Ang tema ni Ma'am Genevieve, True Christians must observe the seventh day Sabbath. Saan sa Biblia yan nababasa? Based on the presentation, Sir John saan ang uh, point of focus mo? Ibigay mo based sa presentation. Thank you. Uh, objection, moderator. Objection, time stop muna. Uh, actually, nanghihintay ako. <laughs> Yung... Um, Bro, anong <laughs> objection mo, bro? <laughs> Yung tanong ko hindi sinago. <laughs> objection, okay. Sir John Huwag kang patawa-tawa. Okay, okay. Okay at um, hello hello and welcome mga kapatid sa Russia TV kasama natin dito. Syempre ang puto puto -punto at iba pang nagla-live uh, broadcast ngayon uh, kasama dito si Brother uh, Junri at ito si Romel Palma I think at uh, yung iba pa. So magandang gabi sa inyo mga kapatid. Uh, ngayon ay um February 3, 2024 alas 8:13. Dito sa Pilipinas mga kapatid, Saturday, meron tayong debate na magaganap ngayon. At ang uh, pag-uusapan natin ngayon ay patungkol dito sa 7th day Sabbath mga kapatid. Ang uh, nakasulat dito, The true Christian must observe the 7th day Sabbath. Affirmative natin na uh, ngayon si Jenny B, Sister Jennie B, papalye papalero, papelero ng Jerusalem Church of God. 7th day at uh, negative naman si Jando Alabado ng Catholic mga kapatid. So ang setup ng debate natin, um, ito pa din yung standard na ginagamit namin, ah uh, 10 minutes na presentation at 7 uh, minutes na cross, uh, same yan sa rebuttal no? at 5 uh, minute na final conclusion mauuna ang negative, mahuhuli ang ating affirmative. Sa rules naman, lagi-lagi um, ko namang ginagamit ito, uh, Russia TV rules, uh, rule number one natin, ang lahat ng sagot ay kailangan sagutin ng 20 seconds maximum, either ito ay close-ended or open-ended question. Kung titigil ang sumasagot ng at least 3 seconds, magsasabi na ang moderator ng next question. Rule number two, kung close-ended ang question or categorical, ay kailangan sumagot doon sa pagpipilian muna bago magpaliwanag ng hindi lalampas ng 20 seconds. Rule number 3 natin, kung hindi niya sasagutin ang tanong, magkakaroon siya ng 10 segundo ng pagpapaliwanag at yan na yung pinakasagot niya sa tanong. Rule number 4, sagutin ang tanong na naaayon sa tanong. Rule number 5, sa first stand, doon na dapat magtanong sa inilatag ng katunggali at kung tinatanggi niya na nilatag niya yan, During cross-examination ay automatic next question na yan. At sa rebuttal, doon na pwedeng itanong ang lahat. Uh, rule number 6, ang debater na makakatanggap ng dalawang warning sa akin ay may disiplina yan. Uh, rule number 7, bawat senaryo ng objection, isang basis lamang maaaring magpaliwanag. Isang objection lang at hindi susundan ng sunod na objection. At uh, during final conclusion, no objection tayo dyan at uh, moderator lang ang pwedeng magpa-stop ng conclusion. Uh, rule number 8, hindi po pinapahintulutan ang physical na atake. Ah, uh, ito yung tinatawag na naglalarawan ng any physical form ng katunggali. Pero labas doon, okay pa ako dyan. Ha? Like the word nagsisinungaling or hindi maintindihan. etc etc so kasama din doon na pinagbabawal yung nakasanayan na pagmumura syempre um Either in Tagalog or Bisaya pa yan. Uh, rule number nine, no challenge question. Ito yung mga tanong na kung mabasa ko or paano kung mabasa ko ay talo ka na parang ganyan. So hindi ko papayagan yan kahit pa sumang-ayon yung kabilang panig. Uh, rule number ten natin, ito lamang ang iiral na patakaran bilang pagsasaayos ng debating ito. By the way mga kapatid, Russia TV is a neutral platform at dito po nagde debate ang maraming debatista at ako po ang inyong moderator Russia Vista po ay nagka-handle na po ng uh, 100 uh, debates uh, mga kapatid. So um sumasang-ayon ba ang ating affirmative sa na nabanggit? Hello, sir. Yes, ma'am Genevieve. 15 minutes no ang first na, na presentation natin. Ah. Ang um, request pala dito bro Jan do is 15 minutes daw yung presentation niya pero same lang din sa cross tsaka sa rebuttal. Ah uh, pwede pwede ba yan sa yo? Bro Jan do. Uh, yung ano uh, rebuttal ilang ilang minutes yung rebuttal? Ah 10 minutes lang. Ah, uh, saka yung ano yung cross 10. 7 minutes ng cross sa presentation lang sa first presentation. Tama ba, Sis Genevieve? Ah uh ah. -uh. Ah uh, tama. Tama sir. Bro Jendo. Okay. Sige, ko bro, byagan ko bro. Okay, thank you. So, ang ating um ang um, um, change lang dito itong 15 minutes na Um, first stand. Ayun. So pumapayag pa o sumasang-ayon ba ang ating affirmative? Nakamit kasi sa. Nakamute ah, okay. Nakamit kasi, okay. Sumasang-ayon sir. Salamat. Okay. At uh, sumasang-ayon din, din ba ang ating uh, negative? Yes, bro. Sumasang-ayon bro. Okay mga kapatid at uh, before natin i, i um simulan ang ating debate. syempre gusto ko muna silang uh, magpakilala sa ating mga manonood at uh, ano yung kanilang inaasahan sa kanilang katunggaling ngayon. So mga hindi pa nakakakilala no. So unahin natin ang ating affirmative. Sister pakilala ka kapatid. Okay. Um, good evening everyone. especially Sir Rasha and Sir Jando, and to all who are here in this platform. So uh, I am amazed, no? Dahil marami tayo ngayon uh, because this is not the usual platform man na ginagamit ni Sir Rasha. Uh, but maraming salamat dahil maraming interesado sa uh, debate natin ngayong gabi. So uh, Jerusalem Church of God, 7th day sanctified is here again. I am Genevieve B Hiramis Papiliaro from Bunawan, Agusan del Sur. So, nagbaha kami dito, no? Pero sa awa ng Dios, ah uh, patuloy pa rin. So, we are here um bringing the end time ministry, the great awakening in this dark world that is governed by the universal Church, the Roman Catholic Church, who has the power and strength because it is carried by the fourth beast, the Roman Empire, which is now the European Union. So, um, for the Jerusalem Church of God, we are carrying the true light, the true gospel that nobody can shatter, even death cannot. prevail against us. So once again, thank you very much for accepting the challenge Sir John Kilala ko na si Sir John because if I remember um he is also responding uh, my written discussion before pa and he is also Naputol ba sa akin? Okay. So, request ko lang, Sir, Sir Russia, mm. because during the time na nag-debate kami ni Eugene and si Sir uh, Jando, ang moderator, my presentation was not being presented. So, my ultimate request, Sir, if ever hindi ma-present ang presentation ko, I would like to request everyone na uulitin ko ang presentation ko. That's a strong request. Request to everyone here para hindi maulit ang unfairness okay. na nangyari before. Okay, okay. Dahil alam ni John Doe yun noon. Okay, so, okay. thank you very much. Sister, so, sa akin, sister, sa ibang platform, uh, wala akong control dyan kung paano. Pero dito sa Rasya TV, kapatid, uh, maasahan mo na lahat ng presentation ng every uh, debater ay mapopose. Mapo so, sa ibang platform, like um, sa kanila… Uh, hindi ko sakop 'yan um kung paano nila i-i-set yung kanilang ano sister ba. pero sa Russia TV oh, oh, oh. Uh, um dito ay talagang ipepresent so uh, thank you doon okay. sa uh, ano mo um oh, note oh, oh. mo doon so dito naman tayo uh, sa ating hin uh, tututol uh, brother pakilala ka kapatid Okay, kilala na ako ni Ma'am Genevieve at kilala na rin ako ng mga viewers ng Punto por Punto. Ako yung ano, main host ng programa ng Punto por Punto at Sakop sa Iglesia Katolika, the one and only true church founded by Jesus Christ na walang ibang pastor makasagot kung sino ang founder namin na may, may kasamang ebidensya. And tungkol naman doon sa sinasabi ni Ma'am Genevieve na tungkol sa kanya presentation na hindi na ipakita. Ang akala ko kasi, yun na yun. Kaya sabi ko, may nakikita kami. Pero di ko naman nakalain na nagmove-move. Nag Nag-next -nag page pala siya. Kaya eh, wala ko nga ano doon. Hindi ko kontrolado yun. No? Ak akala ko talaga, yun na yun. Yun na yun. So sabi ko, oo, meron. Pero hindi ko alam pala na nag-next-next -next pala siya. Pero hindi ko alam kasi wala namang nangyayari sa kanyang, ano, sa kanyang video. Okay, so um, yan si John do, no? So by the way mga debater, um, doon sa mga issue nyo dati, I hope na hindi nyo isasama doon sa ah, ngayon ba uh, for presentation. Pero good, good thing naman uh, nalalaman ng ating mga audience yung mga um, dati na pala kayong parang nag, ano, na, no, um, hindi ito bago yung pagkikita nyo Uh, dito lang ay isa itong formal uh, kasama natin yung punto-punto -punto sa debate natin ngayon. So, again mga kapatid, dyan sa nagla-live sa lahat ng platform, shoutout sa inyo lagi at uh, please share yung ating live streaming dahil mag-uumpisa na tayo sa ating debate mga kapatid. So, um, sis Jenny... Um I think meron kang presentation um pwede bang ipaki-prepare para na ma... habang na ako sa aking oras. Okay. mag share din lang muna ako, sir. Sige. Uh, Teka Okay. So 15 minutes ito mga kapatid, yung ating presentation at uh, syempre mauuna ang ating affirmative si sis Jenny uh, mga kapatid. At um Ayan, so... Jerusalem. Mm, I-hide ko lang muna. Hide. Okay. Hide um there are ano din sa Russia na uh, hide no na block ang mga presentation ko din i mm. hope na lahat makita no uh, ay uh, I, i observe oo sana makita lahat oo uh, ano kasi yan um sa messenger kasi sister alalung lalong lalo na sa amin na hindi masyadong high end yung computer pag nagbe-view kami ng ibang uh, ano ba uh, parang browser parang nag-automatic block. Pero hayaan nyo, uh, ma, ma makikita naman yan kasi maganda ito kasi sa Zoom. Um, naka -ano siya ba, naka-priority siya. So lagi-laging um, sa experience ko, lagi-lagi talagang nakikita. At um, pasensya na din doon sa mga ganun. ah uh, sister, um, ready ka na? Um, okay, mag-share lang muna, sir. Ha? Mag-share like ako ng live din. Ayan. So, habang hinihintay si Sister Genevieve, mga kapatid, uh, meron tayong debate ngayon sa mga bagong pasok. This is uh, between Jerus uh, Jerusalem Church of God, Seventh Day uh, versus Catholic, mga kapatid. Ang topic nila ngayon ay patungkol dito sa the true Christian ma must observe the Sabbath, uh, must observe the Seventh Day Sabbath, mga kapatid. At um ito yung bago din natin na makakausap no kasi pag usapin kasing sabat usually ang Seventh Day Adventist yung nangunguna diyan at um dito naman ay um, ibang group naman uh, dito sa Jerusalem Church of God mga kapatid so um I hope na uh, marami tayong matutunan at excited na din ako uh, kung paano maglatag din uh, sila sa, sa side ni Sis Genevieve patungkol dito sa sabat na ito na seventh day. So, sis, um, Jenny? Okay, so, okay. I think ready ka na. 15 minutes para sa si sa'yo, sister. Your time start now. Okay, again, we are Jerusalem Church of God. So, we are going to uh, discuss to you about, no, the, that the true christian must observe the seventh day sabbath um mag-advertise lang muna kami no dahil may bible lesson kami coming from jerusalem no israel um about rem uh, remembering the sabbath day the fourth commandment found in the Ten commandments and speaking against this is Speaking against the Holy Spirit, which is not forgiven in this world and in the world to come. Okay, and this is also another Bible lesson still coming from Jerusalem, Israel. And um, we would like to be reminded that the word is a lump unto my feet and a light unto my path that is according to. Uh, David, King David, and according to prophet Isaiah, to the law and to this, to, to the testimony, if they did not speak not according to this word, it is because there is no light in them. And in 2 Peter 119, still, this is talking about the word of God, the prophecy, which is the true light, meaning to say the Bible, the word of God, and not the monstrance that is the sun design of the catholic church i would like to give an overview of my presentation that there is one law for salvation common to jews and gentiles that is through christ meaning there is one sabbath law for man that is for salvation there are also two kinds of sabbath the weekly sabbath which is part of the ten commandments and the other one is the annual or the yearly sabbaths which is one of the ordinances found in the book of the law of moses that is concerning jesus and that is the annual sabbath that is ended by jesus not the weekly sabbath and i uh, in the presentation is also the explanation of the misconception of the common verses or text used by false churches one of that is the catholic church that is against the bible sabbath those that are written by apostle paul and that sunday keeping is not only in roman times in not only in Roman Empire but observed by Egyptian Babylonian churches and many uh old testament churches and they are the sun worshipper okay so the holy day the holy day which is the seventh day okay uh, which is the seventh day is yesterday today and forever again found in the Exodus 20 verse 8 and 9 that is the only um, the Ten Commandments is the only law that is um, written by God's own finger but the first day of the week is a universal deception yesterday today and tomorrow not forever right because... time stop time stop um objection 10 uh, bro Ang um, ang objection ko um, Mr. moderator, ang topic mm. patutunayan niya na ang true Christian must observe the seventh day Sabbath. Okay? Ang natatalakay na niya ngayon. Na, ang ang tinatalakay na niya one. ngayon. Uh, ang tinatalakay na niya ngayon yung first day Sabbath o yung Lord's Day ng Christian. Hindi yan hindi yan ang topic. So ipinagbabawal ko ang paggamit niya about sa Sunday kasi ang topic is the true Christians must observe the seventh day Sabbath. Okay. Um, meron bang counter objection dun? Uh, before ako counter objection. Sige. Um, when we speak about keeping the seventh day Sabbath, that is that implies that we are against the seventh day sabat of the Roman Catholic Church. Then, therefore, what's wrong with the presentation? There is no fear kung kayo talaga ang totoo. So, hayaan mo dyan doon na mag-present ako ng ganito. Wala namang nagbabawal sa mga uh, gusto nating i-present. This is just okay, an implication. Okay. Oo. So, in opposite, okay, okay. in opposite to my ano presentation. Thank you. Okay, okay. So, um, ito yung ating desisyon unang-una um nakikita ko naman yung objection ni brother Jando uh, kasi nga daw uh, patungkol sa 77 ni um yung ano yung topic at um sa paunang salita pa lang ni sis Genevieve B is yung sa uh, first day nga uh, however kasi uh, during kasi presentation um, usually kasi ah uh, depende kasi sa style ng debater bro jan do So ako, usually ang ginagawa ko, pag halos, um, for example, two minutes or ito yung ginawa ko kay Ibrahim Romas noon eh. Um, two minutes or four or three minutes na talagang wala na doon sa topic ko. Yung first presentation niya, talagang ina-advisean ko yung debater na bumalik doon sa pag-uusapan ba kahit yun yung presentation na however ano pa kasi parang uh, sa akin uh, um too early pa nito ba uh, para para i uh, para sabihan ko si Sis Genevieve. so ang ma-advise ko lang kay Sis Janiebe uh, i hope hindi masyadong tumagal um yung presentation niya patungkol dito sa Um parang first day at uh, hin parang parang ano kasi siya ba parang ang dating parang re parang rebatal agad parang ganun. So um maghihintay ako bro Jando paki-ano lang bro paki-observe lang bro. Maghihintay ako ng ilang pang minuto at at titingnan natin bro kung magbabago yung face bro ha. So uh, ituloy ko muna ha sis Jenny and I hope yung mga susunod mo is about uh, dito na sa ano Um, pinaka main na topic about the seventh day. So uh, proceed ka muna, Assist Genevieve. Okay, so this is just 30 seconds. So thank you for that, um, respect, Sir Russia. So, our topic is that the true Christian must observe the seventh day Sabbath. So, in this topic, the negative side uh, the implication is that uh he agreed that in the old testament the seventh day is the sabbath of the lord but the only question is being true followers of the true christ are we obliged to keep the seventh day sabbath so because the seventh day sabbath is a sign between god and Israel, israelites based on exodus 31 13 and 18 okay so in this topic jerusalem church of god says that there is neither um, Neither Jew nor Gentiles. That there is neither bond nor free. There is neither male or female for ye are all one in christ jesus if we are in christ we are sons of abraham and heirs according to the promise that's according to galatians 3 21 and 28 so greek here means that includes the jew so meaning to say in christian time there is only one law that leads to salvation for both jews and gentiles therefore there is only one sabbath for both and gentiles so the question now is how okay so this is our proof uh, as a um. Palagi kong uh, paki-time post no sir Russia dahil stop, time palagi stop. kong uh, iha-hide ko sana no i-hide the uh, floating control pa because natatabunan yung uh, i- yung i-click ko so nagko-cause yan ng uh, lag ng time uh, paano ko itong mm -hmm

Uh, uh so this is the time when Jesus Christ died the veil of the temple was divided in two meaning to say there is no more barrier for both gentiles so the, the Jesus Christ abolished the in the enmity no so that's the time no nakita natin ang proof na si Apostle Peter ay nag-welcome sa mga men na sinugo ni Cornelius that is because uh gentiles who are believers of Jesus Christ can be accepted dahil marumi noon ang mga uh, Gentiles. Another proof of being one, uh, that is because um, in Romans 11, those unbelieving Jews were cut off. So there is one foundation, the good olive tree, with the Abrahamic family, No, observing the the seventh day Sabbath, and those that are not believing the, the Jesus Christ were cut off, therefore the wild olive tree are being grafted meaning to say there is one uh, family of god the one Abrah abrahamic family okay so let's continue again uh, let's review the memorial of god's creation is the keeping of the sabbath the first sabbath was kept by god himself after he created the heaven and the earth and when jesus come here on earth he observed it he is the lord of the sabbath Um in fact um he is the Lord of Sabbath yes and according to Mark 2:28 no man is above the law so wag kayong magbigay mag, maggawa ng inyong own day dahil no man is above the law we are obliged we should submit to the one and only Sabbath day that the Lord has made Okay so the 70 Sabbath was removed by the fourth beast In fact, ngayon, no, nag-alyansa sila having this synchronized uh, resting time, no, the, the Sunday keeping, according to Pope, says earth needs a Sabbath. And they have this calendar which makes the seventh, the Sunday is the seventh day. But this, there are conflict. I will not read this anymore dahil baka mag-object na naman si Sir Jando. Pero nakikita niyo, no, that there is a conflict. Between saying that the seventh day is already Sunday. So that's a big no no. So this is a fulfillment of Daniel 729. That uh there is a beast and there is no other beast now that governing our world, the universal uh government, the universal uh kingdom which is the Roman Empire, this is the fulfillment of changing the Sabbath, seventh day Sabbath into seventh day. Okay. So now in 2 Peter 3.16, it is said by Peter that there are writings of uh, Apostle Paul, which those unlearned and unstable rest their unto their own destruction. So they twisted it by lindhi nila alam. Now the question is, what is the Sabbath that is for Israelites only? These are the annual Sabbaths, which are the Sabbaths being implemented that were implemented before Christ came. And that this is for Israelites only. And we're the ones ended by Jesus Christ. Because these are not perfect law. This is not the basis of salvation. These were given after 430 years of Israel in Egypt. These are the law of Moses together with the feast, the Israel feast, not the feast of Roman Catholic, because it's a no-no of the Catholic Church. There are Israelite feasts that are biblical. uh, together with the new moon and the drink offerings, the meat and drink offerings. We have the two laws contrasted, uh, which is um, uh, uh, written in here. Uh, okay. I'm sorry, no, naglalag yung ano ko. Um, okay, paki time po sir Russia. Naglag yung ano presentation ko. Sige, sige. Um, okay, ah, Sige. Ah, okay So ito no. Okay, Last six, okay, six okay minutes. Na ah uh, Okay, so this one, in the Old Testament Church, before umakot sila doon sa Mount Sinai, meron ng proof of implementation sa uh, Sabbath keeping. Meaning to say, hindi ito ang law na nabigay after 430 years. So take note of that. Because, no, during, no, doon pa sila sa wilderness of sin, may... Uh, there is already a record of Sabbath keeping. Only in the third month, right after Sila Umalisa Egypt, Ayu doona Sila Umabot sa wilderness of Sinai. Meaning to say that, um, there is already an implementation of the seventh day keeping right before the giving of the Ten Commandments or the Sabbath keeping, because in the past, the only voice of God, there is no Um, read uh, there is no system of writing pa kasi. Okay? So take note of this, second month doon umabot sila sa wilderness third month pa sila umabot doon sa Asinay. Uh, so meaning to say, no, ito ang mga ang uh, right after na uh, na umalis sila, ito ang binigay. Um the law of Moses that includes the annual sabbath. So the first day of unleavened bread and the last day of unleavened bread, these are the annual sabbaths that were uh, ended by Jesus Christ, remaining the Ten Commandments, including all of this, uh, the the direct death condemnation is also being uh, ended. Okay, now let's proceed to the uh, common uh, explanation of the common text used against the Bible Sabbath. So, remember again, so sinabi ko na kanina, uh, itong law na to na napigay, After 430 years na nagtira ang mga Israelites sa Egypt, ito yung ma-end. Okay? So, no, Jesus Christ himself fulfilled it. No, these are the the documents or the Bible verses. So, ito ay mga proof na ito ang mga inalis kasama na ang um kasama na ang Okay, again, naghahang na naman. I do not know what happened, no. So, Sige. Okay. So this one, no, ito yung kasama sa law of Moses concerning Jesus that is uh, prophesied by the uh, minor prophets na mag-end no, sa panahon na uh, narito na si Jesus Christ. So this one, Romans 14, 5-6, remember that there is the day the day. When I say day, this there is a definite day that is being uh, given. So he that keeps the day, meaning the one and only Sabbath day, the the seventh day, he keeps it unto the Lord. Meaning to say that those who did not keep the one and only day, he did not keep it unto the Lord. Now let's see kung ano ang usage ng the versus a. The is used when there is a definite Particular noun. While a uh, meaning to say, uh, there is no indefinite meaning to say that the the Romans 14, 5 to six. There is that one and only day, which is there is no other day of the Lord, which is only the uh, seventh day. Now let's also have this one, Hebrews four to four to ten. There is that one appointed day. No, he appoint a certain day verse seven. he limited a certain day. Um, this is given already too long. Therefore, there, hindi na nagbigay si Jesus Christ ng iba pang day because there is already that day which is the seventh day. The conclusion is aligned to this one In in the conclusion, they are minute, therefore, a rest to the people of God, which is the seventh day, based on verse four. So, for he that is entered into the rest, he also had ceased from his minutes. own works as as God did. This one, the annual sabbaths, no, is the one that is being ended by Jesus Christ, and this one also, the two Corinthians. three, this is not the Ten Commandments because the law that is engraved in stones, those are the the law copied by Joshua in the whole altar of stone where no man had lift up. Meaning, hindi siya nagalaw. Unlike with the Ten, ten Commandments na andoon siya doon sa two tables of stone, nadala-dala. Pwede dala, siyang dalahin. Another one is This acts 27 which happened in the evening of the first day of the week this is not the the breaking of unleavened bread because the bread here is the common bread used in a common meal we have here a uh, proof that ang bread na to ay arto ang sa greek ay um obc or dougon but the the bread that is being Uh, used during the breaking of bread and living bread is matzah, or it is also termed as azomo. Meaning to say, this is not the uh the the one that you are talking that's of. The, uh, the, the ano. okay. I'm... Um, another thing is that uh, in the day of the first day, um, Tol will uh, tarry or set sail. If that is already the rest, day, then Apostle Paul will not sail because sailing in those times require much physical work. Then therefore, this is not the one that you are thinking about. Also, in this first day of the week, this is called bounty. This is contribution that nothing to do time, with time, the time. first day of the week um observed by Seventh by Catholic. Okay, thank you. Okay, so just okay. na ang first presentation ng ating affirmative. So um wait lang ha. Set ko muna yung ating ano. Okay. Um paki-close nga muna yung ano yung sa screen. Okay uh, sige sige. Okay sige thank you. Okay, so ka baka... merong nagsasalita. Bro, dyan to pa, so may pa mute. Ano yan bro, dyan? Ba't ka nagsasalita bro? Uh, Source, may... times, uh... maybe, maybe bro, i-chat mo, si mo na, na sa akin bro kasi nasa talakayan tayo ngayon. chat mo na lang sa akin. Sige, go ahead, go ahead brother na Okay, bro. Um i-fix ko muna 'yung ano ko, bro, ha? 'yung ating pa Paano ko ba ma-fix 'tong ano, bro? 'yung sa makikita natin ba? Ah, dapat mag Tata dapat mag-close ng ano. Sis, Genevieve, B, paki-close nga 'yung share screen mo. Ay, okay, okay, okay. stop sharing. Uh, I'm sorry. Stop sharing. Saan na ano dito? Tapos uh, yung... Uh, saan man ito ang stop sharing? Ni-stop ko na. Na-stop -na, na ba? Ah, -stop okay. Na-stop na. na. Okay, okay. Okay, so... Um, again, dyan nagtatapos ang first presentation ng ating affirmative mga kapatid. At adako tayo sa 7 minutes na pagtatanong ng ating negative. Brother Jando ng Catholic... Your time start Now, bro. Unang tanong. Ang tema ni Ma'am Genevieve, True Christians must observe the seventh day Sabbath. Saan sa Biblia yan nababasa? Based on the presentation, Sir John Do, saan ang uh, point of focus mo? Ibigay mo based sa presentation. Thank you. Uh, objection, moderator. objection. Time stop mana. Na. Uh, actually, naghihintay ako. um, <laughs> Bro, anong tanong objection mo, bro? Sinagot. Yung tanong ko, hindi sinagot. <laughs> objection, okay. sir, Jan, do. Huwag kang patawa-tawa. Okay, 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 okay. Yung okay. tanong ko, sinagot mo, okay. director. Okay, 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 okay. Nakuha ko. Um, I, I think, uh, sis Genevieve, um, meron kang clarification. No? Kasi, uh, pag hindi mo kasi tinawag ako, ah uh, uh, tinitingnan ko yan as, as sagot mo ba, part ng sagot mo. So, um, okay, sorry medyo meron ka clarification doon, sister. Uh, pero, okay, uh, may oh, pero Sir Russia. It, oh, wait lang, ha? Pero, itatanong ko kay John do kung ika-clarify pa niya at magre-retain siya doon pa din sa tanong ba at obliged ka talaga na sagutin yun either you, uh, it is clear or not. So, um, sis Genevieve, anong clarification mo kay uh, Jando? Dahil general yung tanong niya, Okay. So, di ba, magtanong lang based sa presentation. So, sa ang party ang hindi klaro, dahil all of those presentations are uh, supporting na talagang um, di, alam nga okay. naman, uh, ibalik ko lahat yun. So, saan okay, okay. ang hindi pa para klaro sa'yo? Okay, so, Brother Jando, ikaklarify mo pa ba, bro, or magre-retain ka sa tanong mo? Alim, ah... Uh... Halimbawa, ginamit niya eh, sa S820, X1028-9, X1038-18, siya ng Genesis 2-3, mga... Objection! Objection! Wait, wait lang, wait Objection. lang. Objection. Okay, okay, lang sis okay na si Jenny. Oo. Ginamit uh, sa niya yun. Oh, ang, ang tanong ko sa kanya, siya, ang tema niya, patutunayan niya na ang true Christian okay. must observe the 7 day Sabbath. Ang tanong hmm. ko, saan yan sa Biblia mababasa? Okay. So, Sis Jenny, uh, doon pa rin siya sa tanong niya, ha, saan nga daw sa Biblia yan. Ngayon, uh, one objection at a time lang tayo ha, para tuloy-tuloy tayo. So, bibigyan kita, Sis Jenny, uh, ng time kung paano ito uh, sasagutin. Either um, sasagutin mo ito directly, 20 seconds, or 10 seconds, indirect, uh, bakit um, yung sagot mo ay Uh, hindi in di uh, hindi direct or sabihin mo lang next question so anong gagawin mo sis okay, indirect ang sagot ko dahil alang ka naman mag sin, na naman ako pabalik pabalik ng 15 seconds para lang ipresent lahat 'yon my last verse is all about Hebrew 4, 4410 at klarong-klaro that there is one rest next that question. is being next remained for the rest of the people next of next question God. Na, assist bro. Okay, so tinatanggap mo, si uh, Sis Genevieve, wala kang nabasa sa Bible na Christians must observe the seven-day Sabbath. Yes or no? No. That, yes, that those uh, presentation implies that there is that, that one and only day. na kita mo kanina ang Romans um, Romans 14 at Hebrew 4 at 4.10. Um, if hindi mo nakuha That is because you are not listening. Next question uh, Mababasa ba natin Sa Hebrew uh, Hebrew Chapter 4 uh, verses 4 to 10 Na Christians must Observe the seven day Sabbath o hindi? Apostle Paul is The Apostle of Gentiles And uh, Apostle Paul Is follower of Jesus Christ or... Christian si Apostle time stop, Pablo time stop. Okay na, uh, objection natin uh, Negative ano yan? Kategorikal lang tanong ko. Mababasa ba mm -hmm. like, sa Hebrews uh, chapter 4, Objection, moderator. Wait lang. wait lang, merong counter objection, objection, moderator. objection naman. Assist uh, Genevieve, wait lang ha. Unahin ko muna si Jando, pero mamaya naman makakasalita uh, salita ka naman sa counter objection. So, nakuha ko na Sis Genevieve ha. Uh, bro Jando, uh, pakibuo mo na bro para maintindihan ko. Uh, uh, ang, ang tanong ko sa kanya, Ginamit niya Hebrews chapter 4 verses 4 to 10 Mababasa ba sa chapter 4 verses 4 to 10 Ang um, Christians must observe the Seventh-day Sabbath O hindi? Mababasa o hindi? Okay, yes, so... mababasa okay. Mabasa uh, 20 seconds That is reading ko between... lang ha okay. Yes, mababasa Reading between lines Alam mo din yan dyan do Okay Verse 4 uh, The seventh day is being presented And verse 7 there is an appointed a certain day which is the day given for too long already as it is said. And there is Next that question. there is no other day given Next by question. Jesus the seventh day only. Ang ginamit mo ma'am Dineve, is read between the lines. Tinatanggap mo na talagang hindi ko siya babasa sa Biblia ang hawak ko kasi ang sabi mo read between the lines yes or no. You um Yes, hindi natin mabasa because you are asking me a word for word, word for word that teachers, uh, that, that Christian must observe. We uh, we did not read it but behind it, there is that, the, it implies. So kung, kung mag-ask ka sa akin ng word for word, Christians must observe the Sabbath, hindi yan natin mabasa, word for word yan. Next question. Alam mo din yan dyan do. Next question. Dahil ang tema mo is must, ibig bang sabihin inutos rin sa Christian ang pag-observe ng Seventh-day Sabbath para sabihin natin Christians must observe the Seventh-day Sabbath? You have heard my answer. Apostle Paul is a Christian and he is encouraging us, the susunod sa kanya, Apostle Paul is following the Seventh-day, then therefore, uh, bakit hindi tayo susunod? I think, I think Saan sa Biblia natin mababasa na inutos ni Apostol Pablo sa mga Christian ang mag-observe ng 7-day Sabbath? Hebrews 44 Alam mo yan? And also, Apostle Paul keep the seventh day Acts 17:2, Acts 18:4. Those are the model of Apostle Paul being a model 1 Corinthians 11:1 he said to us follow me as next i question. follow christ ano ang, ang next day question na... na okay next question saang specific verses ng Hebrews chapter 4 verses 4 to 10 inutos ni apostol Pablo na ang christian must observe the seven day sabbath verse 9 therefore remain it a rest to the people of God and this rest here is the sabbatismos meaning to say sabbat keeping okay thank you okay nasa harapan ngayon ang chapter 8 uh, to 9 ang sabi dito let's keep uh uh The, the, promise of arrival and rest is still there for God's people. God himself is at rest and at the end of the journey, we surely rest with God. So let's keep it and eventually arrive at the place of rest. Ito bang sinasabing place of rest? Ito bang sinasabi mong seventh day Sabbath? Place of rest, this is the one that is being uh, given because this is sabatismos, meaning rest, Sabbath keeping, yes verse 9. And verse 9 and verse 10, basahin mo kasi ng buo. Huwag kang kukuha lang ng isang verse. Tika mo na dahil uh, ano, uh, almost nagdibat ako no, mag -ano lang. Basahin mo ng buo, Next question. Next question. Okay, uh, next question. Uh, sino namang Bible scholar ang nagsabi na Christians must observe the seventh day Sabbath? If we uh, believe um the man uh the bible says we will believe uh, god more than man. time stop time stop time there stop are, um, wait lang time stop po there... nasis there... Janevia okay okay um, thank objection you objection natin negative ang objection ko tanong ko sa kanya sino sinong okay. Bible scholar ang nagsabi na true christians must observe the seven days sabbath are okay, you so... underestimating apostle paul Okay, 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 okay. Um, 'yun ba 'yung sagot mo sister si Paul? Yes. Okay, proceed ka sister, 20 seconds. Okay, so Apostle Paul is the apostle of Gentiles. So apostle of Gentiles ka, no? And again, he is keeping the seventh day. Ang kasunod niya si Aryan si o no, si Arius, uh he keeps the same with Apostle Paul. Ang kasunod na ay tinago na ng Roman Empire. Next question. Tinago nila lahat ang katotohanan. Next question. Sa ngayon ka ba sa Exodus chapter 20 verse 8 na ginamit mo kung ating yatra sa verse 2 ang inutusan dyan Israelita? Yes or no? Yes, Israel. Pero sa time ni Jesus Christ, all are one. That is my first presentation na sinabi doon na that the veil of the temple was divided into two, meaning there is no more barrier. There is only one dahil nag-grab kami, kayo hindi kayo nag-grab, kayo hindi kayo sa sunod ng seventh day, dahil hindi kayo nag-grab sa good olive tree. Kami ang nag-grab sa good olive tree, sabat keeping ang Abraham Maik family, sabat keeping si Jesus Christ din, Next therefore sabat keeping si Apostle Paul, sabat keeping din kami. Next question. Seventh day. Okay, ginamit mo kanina Colossus chapter 2 verse 16. Kasama niyo sa presentation sa inyong, inyong presentation kanina. Ang sabi yes. dito, so don't let anyone criticize you for what you eat or drink or for na not... Time, time, um, Say it by the way. minutes time, bro. So, Jan, natatapos. <laughs> sayang, no, sayang. Ang... Okay, okay na. So, Jan, natatapos ang uh, cross natin, first cross ng uh, negative sa affirmative. So, syempre, dako tayo sa ating um, first presentation ng negative. So, brother jando bibigyan kita ng 15 minutes, bro um pwede mong i-prepare yung yung slides bro kung meron mm. okay bro uh, proceed, bro okay unang una ah uh, ang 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 topic ni ma'am Genevieve patutunayan niya that true Christians must observe the seventh day sabbath Sa Biblia, isang beses lang inutos ang pangingilin ng Sabat. Yun ay nasa Exodus chapter 20 verse 8. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Kahit sino mahusay sa grammar alam na yan ay utos. Yan na, utos yan. Kaya yung ibang talata, review na lang yun. Bakit? Sa Biblia, isang beses lang inutos ang pangingilin ng sabad. Pangalawa, ang inutusan ayon sa Biblia ay ang mga Israelita. Atras tayo sa verse 2, ang sabi doon, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglaba sa iyo sa lupain ng ihipto, sa bahay ng pagkaalipin. Ngayon, Sino ba ang maliwanag na inuutos sa Objection moderator. Objection moderator. Oh. Time stop muna time stop. Um objection from affirmative, uh, ano yan. We are discussing only on Christian times. That implies na alam mo ang Old Testament. So huwag kang uh, you, ha you have no right to dwell in the Old Testament. That okay, you have okay. to dwell in the New Testament. Christian must observe okay, okay, okay. the seventh day Sabbath. Thank okay, you. Okay, Sis Jenny. Um, sinasabi ni Sis Jenny dito na um, hindi daw ano yung kudyo, bro. Bro, dyan daw, meron ka counter objection or hahatol na ako? Yes, counter objection moderator. Ang dami niyang talatang kinuha sa Old Testament. Isa-isahin ko moderator ha? Isaiah 8.20 Oh, Exodo 28 to 9. Exodo 31:18. Genesis 2:1 to 3. Exodo 16:1, Exodo 19:1. Oh, dami niyang kinuha sa Old Testament. Tabag ako ako ang ako ang kuku, ako ang gagamit, magrereklamo siya. Okay, okay, okay. So, nakuha ko na, bro. Ah, sis Jenny B um Hi. I think um kasama yun uh, part yun sa presentation ni Brother Jando. Ngayon, ah uh, pwede mo namang i-rebat pa maya yan. However, nakikita ko naman yung a uh, connection doon sa pag-uusap ninyo uh, patungkol dito sa Sabat uh, na nababasa nga do doon sa Old Testament. So Brother Jando, proceed ka sa yung presentation, bro. Mag-object ka lang si Jenny ha. At uh, okay, pwede thank naman. You. Proceed ah uh, bro Jando. Time okay. resume. Ah uh, proceed ako no. Deuteronomy chapter 5 verse 15, kung ating babasahin yan, eh, ganito ang ating mababasa. At iyong alalahanin na ikaw ay naging alipin sa lupain ng Ehipto at ikaw ay inilabas ng Panginoon mong Diyos doon sa pamamagitan ng isang makapangyarihang kamay at unat na bisig. Kaya't iniutos sa iyo. Sino ang inutusan? Yung inilabas sa Ehipto, hindi naman kristyano yun eh. Kaya yung Christians must observe mali yon. Bakit? Ang mag must mag must observe yung inutusan. Pag sinabi inutusan ka, you are obliged, you must observe. E kung hindi inutusan, hindi ka pwedeng obligahin. Halimbawa ganito. Sample lang natin. No entry taxi. No entry no, do not enter taxi. Eh, yung dinadriban mo, tricycle, pumasok ka, huhulihin ka ba? Hindi. Bakit? Ang kautusan, hindi para sa'yo. Yan ha? Pag ayaw mo nang pumasok, hindi ka rin huhulihin. Pumasok ka man o hindi, ang drive mo, jeep, hindi ka huhulihin. Bakit? Ang karatula na kalagay, do not enter taxi. Taxi lang. Yan ha? So, sa Biblia, ang inutusan, yung mga Israelita, hindi kasama Christian yung doon. Kaya Christian are not obliged to observe the 7th day Sabbath. Oh, maliban sa Israelita, meron ding mga hintil na nanirahan sa kanila doon sa Israel. Yung mga hintil na nanirahan sa kanila sa Israel, sila yung obliged, yun ang maliwanag sila ang obliged to uh, must observe the 7th day Sabbath. Yung mga hintil na nanirahan kasama ang mga Israel. Ayon sa Exodus chapter 20 verse 10. Pero ang ikapitong araw, ang araw ng Sabat, ay italaganin ninyo para sa akin, ang Panginoon na inyong Diyos. Huwag kayong magtatrabaho sa araw na yon, pati ang inyong mga anak, mga alipin, mga hayop, o ang mga dayuhan na naninirahan kasama ninyo. Sino ang kasama sa utos na must observe yung naninirahan kasama nila? Eh si Ma'am Genevieve, hindi naman naninirahan kasama nila. Nasa Pilipinas lang yan eh. Somewhere Mindanao, Agusan. Oh. So, hindi siya kasama doon. Oh, so, he, she is not obliged to observe the seventh day Sabbath kasi hindi siya kasama doon. O next. O next naman tayo. Dumating ang panahon ng magkaroon ng kristyano. Ito na yung sinasabi ko. Buhat ng magtatag si Kristo ng iglesia. Subalit ganun pa man, walang ni isang mang kristyano ang mababasa sa Biblia na inutusan na mangili ng sabat. O yon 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 yon. Kaya ko tinanong kanina, saan nababasa? Sabi niya, read between the lines. Hindi wala. Di ba? Katunayan, ang mga apostol lumalabag sa kautusan ng sabat. Oh. Lumalabag ang mga apostol sa kautusan ng sabat. mo? Oh. Lumalabag sila. True Christian yon. Sabi niya, ang tema niya, true Christians must observe the seven day Sabbath. Eto mga apostol, true Christians yan eh. Pero lumalabag sa Sabbath. E di giba ang paksa? Matiyo 12.1 hanggang 2. Isang araw ng Sabat, dumaan sina na Jesus sa triguhan. Naguguto ang kanyang mga alagad noon. Kaya't sila'y kumuha ng mga butil ng trigo at kumain noon nang makita ito ng mga pariseo sinabi nila sa kanya tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad mahigpit yang ipinagbabawal sa kautusan ng sabat oh must observe ba? Oh, they don't observe ang ginagawa sino ba ang sino ba po muna pariseo Sino ba ang parisiyo? Sila yung mga membro ng judaismo na istrikto sa mga tao na ipasunod ang kautosan. At nang punain nila ang mga apostol in public, alam nila na hindi sila sumasalungat sa kanilang itinuturo. Kaya nang sabihin nila na nilalabag ng mga apostol ang kautosan ng sabat, So the true Christians, referring to apostle, are not obliged to observe the seven day Sabbath. O, pa natin. Ang mga apostol. tunay na Kristiyano ang mga 'yan. Pero kung yung kung yung atin na basa sa Mateo 12:1 hanggang 2, eh nilabag nila ang Sabat, pero ang tanong nang labagi nila ang Sabat, itinuring ba ni Kristo ang mga apostol na nagkasala? 12:7. Sabi ganito. Kung nauunawaan lamang ninyo ang kahulugan ng mga salitang ito, habag ang nais ko at hindi handog, hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala. Ay sa madaling salita, itong mga apostol na mga true Christians, kahit hindi sumunod, hindi sumunod sa seventh day Sabbath, hindi nagkakasala. Para lang yung do not enter taxi. Eh, ayaw sumunod nung ano, nung tricycle driver, hindi naman siya pumasok doon. Hindi siya nagkasala. Oh. Eh, jeepney driver siya, pumasok siya doon. Hindi siya nagkasala. Bakit? Hindi naman para sa kanya ang utos eh. Yan na. Christians daw must observe. Sa Biblia, ang mga apostol hindi nag-observe. Kabaligtaran sa kanya sinasabi. Kaya, kaya kanina, tinanong ko siya. Saan sa Biblia mo nabasa true Christians must observe the seventh day Sabbath? Walang naipakita. Oh. Bakit sila hindi tinuring na nagkasala? Simple. Sapagkat hindi kailanman inutos sa Kristiyano ang mangilin ng Sabbath. Katunayan, ang mga Kristiyano sa Kolosas hindi nangingili ng sabat. Ha? Ang kristyano sa kolosas, hindi nangingili ng sabat. Bakit? Walang sino mang kristyano ang inutusan ng mga apostol na mangilin ng sabat. Yan ang totoo dyan, No? Walang sino mang apostol ang inutusan na mangilin ng sabat. Basahin natin yung talata na ano ko kanina sa uh, hey sa Colossus uh, 2.16 tingnan ninyo ha kung yung mga kristyano sa Colossians eh, nag-observe ng sabat eto sabi ni ano sabi ni Apostol Pablo tingnan ninyo ha tunugan yung babasahin ko ha maliwanag to eh sabi ganito so don't let anyone criticize you for what you eat or drink or for not uh -uh. daw Toby? for not oh, or ulitin kung. Ulit, or for not celebrating jewish holidays and peace or new moon ceremonies or sabat tatagalogin ko wag nyong hahayaan na didiktahan nila kayo kung ano ang inyong kakainin o ano ang inyong iinumin o sa hindi ninyo pag-observe sa mga holiday ng mga hudiyo kasama na doon ang sabat yan eh, tanong, nag-oobserve ba ang mga Kristiyano sa Kolosas? Hindi. Inutusan ba na mag-observe? Hindi rin. Tamo? So yung tema niya, must observe, wala. Giba. Wasak na wasak. Sobrang wasak. No? So, hindi na ko nga kung meron pa ba, ba akong presentation kasi, uh, okay. Ba't ko alam yan? Dati kasi akong Seventh Day Adventist debater eh. Natural, alam ko yan. <laughs> alam ko yan. <laughs> alam ko, walang kristyano Inutosan. Yan na po kanina. Meron ka bang nabasa na may kristyano Inutosan na mangilin ng Seventh Day Sabbath? Walang maipakita. Ang sabi niya, na uh, ano daw nag-observe daw ng 7th day sabat si Apostle Pablo nung siya nato oh nung siya ay nasa Judaism Acts chapter 13 verse 43 to 44 nung nasa loob oh, basahin natin 'yon ha uh, okay tingnan niyo ano yung yung Acts chapter 13 verse 43 to 44 etong sinasabi Abang meron pa ako maliit na oras sa uh, anuin ko to. Hinan niyo ha? After the after the people had left the meeting, Paul and Barnabas were followed by many Jews and by many Gentiles who had been converted to Judaism. The apostles spoke to them and encouraged them to keep on living on the grace of God. Odeh. Giba? Si Apostol Pablo, kung may pagkakataon, nag-o-observe siya ng Sabat dahil siya ay nasa Judaism. At nung siya ay nasa Judaism, kinukontra ba niya ang Kristiyano? Ay, ah, ito, ito, O, oh, at, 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 to to. Oh, at, at ilabas to. Galatia 1.13, kinukontra ba niya nung siya ay nasa Judaism? Sabi niya, For you have heard of my former conduct in Judaism, how I persecuted the Church of God beyond measure and tried to destroy it. Sabi niya, iisa lang daw utos. Mahudiyo ka man no hintil, iisa lang daw utos. Mali. ni isa utos. Kaya nga hindi magkasundo ang hudiyo at mga hintil. Yung Epesodos 2.15 binasa niya kanina, kaya nga giniba ang pader ng kautusan kasi ang kautusan ang naging reason kaya hindi magkasundo ang mga hudyo at mga intel iba-iba utos nila eh ang ang hudyo inutusan sila mangilin ng seventh day sabat ang ang israel ang kristiyano namang utos na ganun oh kaya ang tema true christians must observe the seventh day sabat ay basag so hanggang diyan na lang yung presentation ko brother Russia at Willing na, ready na ako tumanggap ng katanungan. Okay. At uh, official ng Winnie Wave ni Brother John Do yung kanyang oras. Uh, dako tayo sa 7 minutes na pagtatanong ng ating negative sa affirm uh, affirmative sa negative. Uh, set ko lang yung time ni Sis Jenny B. ng Jerusalem Church of God Seventh Day. Your time start now, Sister. Okay. Um, hindi ba otos ang isang bisis lang ipinigay? Otos o hindi? Kahit isang bisis lang ibigay dyan do. Otos Moderator? ba siya o hindi? Moderator? Time stop, time stop. Okay. Uh, mod uh, uh, objection? Uh, negative. Baka, kaklaruhin ko lang kung sino inutosan kasi baka ang tanong niya, nandoon sa Old Testament, yung okay. eh, topic kasi true Christians eh. Okay, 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 okay. So, merong clarification dito, Mo, no, um, Sis Genevieve. Objection, objection, mm. Mr. Moderator. Sige. Kaya nga, tinanong ko siya dahil he is questioning me kung Christian ba ang inutusan sa Old Testament. Hindi mm -hmm. naman Christian, as Christian ang inutusan. Therefore, okay. you are caught with your own words, Jando. Okay. The question okay, okay, now okay, okay. is, as ang, said, ang question ngayon, okay, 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 okay. okay. Question, Uh, sis, okay, sis, ah uh, uh, Jando. Wait lang, okay, wait lang, wait sorry. lang, wait lang. Ako muna ha para ano tayo, uh, para medyo anuhan natin konti. Ah uh, ganito. Um sis Genevieve, tinatanggap mo yung clarification ni uh, brother Jando at um or mag uh, don't ka pa din sa tanong mong? Um hindi ko tanggap ang explanation niya. Binigay niya kasi kanina, mm -hmm. isang utos lang daw binigay ang utos. Ang tanong ko ngayon, kahit isang bisis ba ibigay, utos ba o hindi? Utos ba Ay. o hindi? Bro, dyan ready ka nang sumagot bro? Okay, Or... okay, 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 Sige bro, utos. Oh. Utos pa rin yon Pusin. sa mga Israelitang binigyan. Okay, next question. Two, 20 seconds muna. 20 seconds. Ah, sorry, sorry. Oo. oh. oh. Utos pa rin yon sa mga Israelitang inutusan pero ang Kristiyano hindi hindi kasama sa utos na yon. Next question. Next question. Sa presentation ko kanina Jando, do may sinabi ba na ang Old Testament ay may mga Kristiyano na or wala pa? Oh, sa presentation mo wala pa eh kaso ang tema mo Correct. kasi to Chris objection. Wait lang, Wait lang ha. Sige tuloy lang bro tulay lang bro. Uh, ang tema mo kasi true Christians must observe. Ang sabi ko, ang ang must obliged to observe yung inutosan. Hindi kasama hindi inutosan. Next question. Next question. Next question. So bakit you questioning us na para lang sa Israelita ang ang ten, ang, ang Sabbath keeping na kung saan sa Old Testament wala pang Kristiyano? Yes, kini-question kita para ipakita ko na ang Christians are not obliged to observe the command the commandments given to Israel specifically ang seven days Sabbath. Next question. Is, Next question. Is it uh, is it in the Old Testament or in the New Testament ang hindi inutosan ng mga Christian? Talagang hindi inutosan ng Christian. Kahit basahin mo sa men. No, pa I'm asking Old, Old Testament. Time stop po na, time stop. Nagsasabay kayo. Ah, ganito. Ah, uh, uh, sis Jenny V. Mag-object ka, <laughs> sister, para hindi ko iniisip na nag-e-interrupt ka during nag-sasagot si Brother Jando, ba? Ah, ngayon, pag wala kang problem, talagang 20 seconds yan, at tuloy-tuloy kay Brother Jando. So, bro Jando, um, proceed ka, bro. Hintayin ko yung mag-object ka, sis Jenny V, ha, kung may, may problem. So, bro... Ah, uh, dahil na interrupt ka doon, bro. Proceed ka ulit, bro. 20 seconds. Ah, uh, ma Old Testament man o ma New Testament, talagang hindi inutusan ang Christian. Kaya ang Christian are not obliged to observe the seventh day Sabbath. Next question. Next question. Okay, word for word, may mababasa ka ba that Christians must not observe the seventh day Sabbath as a counter to your question kanina? Yes, Word for uh, objection moderator. Time stop, time stop. Objection. Uh, uh anong objection, bro? Ang sabi niya, bilang counter na ginawa ko kanina, hindi ko siya hinanapan ng word for word. Pero sa okay, siya kaya hinanapan okay. niya ako word for word eh. Hindi ko siya hinanapan okay. ng word for word kanina. Clarify okay, okay. okay. so yun yung, um, I think, um, ano yun sa pagtatanong niya. Sis Genevieve, meron ka bang counter objection or ha hatol na ako? Counter objection. Ah, mm. uh, he criticized me na when I said reading between lines, hindi ba, i-questioning niya, therefore, ano ang hinahanap niya? Is it word for word or not word for word? Okay. Um, okay, so, ito, ito, ito uh, magde-decide mo na ako. Ah. Uh. Ito yung kanina no, na pinag-usapan ninyo. However, uh, dito sa um, pagtatanong naman ni Sis Genevieve Brojando, um, ano naman, um, iyan kasi yung na-observe niya. So, sa bro, um, sasagot ka ba bro ng 20 seconds ulit bro or 10 seconds na indirect? ah uh, 10 seconds. Sige bro, proceed. Okay. Ginamit ko kanina Colossus 2.16. ah uh, ang mga, ang mga Colossus are not celebrating Jewish holidays. O, oh, yun. San yun. tama na yun. <laughs> next question. Okay, next question. Ginamit mo ah uh, na ang uh, the apostles are not keeping. Ang tanong ko ngayon, sinner ba ang apostles? Sinner ba si Jesus Christ? Yes or no? No, hindi sila sinner. Kaya nga kahit nilabag nila ang kautosan, Matthew 121 hanggang 2, hindi sila nagkasala kasi Christians are not obliged to observe the seven days Sabbath. Next question. Ka, Next question. Saan ka makabasa na paglabag ang ginawa nila? Sino ang nagsalita na nila, paglabag. Paglabag is kasalanan, right? Meaning to say, you are accusing Jesus na kasalanan, makasalanan. Dahil ang paglabag ay kasalanan, di ba? The, the, the hypocrite Jews are criticizing Jesus. Are you telling that you accept also the criticism of the hypocrite Jews to Jesus? Yes, ito yung pagcriticize ng mga pareseyo sa ginawa ng mga apostol based yun sa role na wag gumawa ng kahit anong gawa. Yung ginawa nila gawa yun eh. Kaya nga sila kinitisay eh. Yung ginagawa ninyo bawal yan. Kaya nilalabag nila ang kautosan about 70 Sabbath. Oh, next question. Next question. Okay, meaning paglabag ang uh, you you charge Jesus Christ na na naglabag. Ang tanong ko ngayon, alam mo pa din na uh, Lord of the Sabbath time stop, time in Jesus time stop. objection. Uh, objection natin um negative ano yan. Ang binasa ko kanina Mateo 12:1 hanggang 12 ang mga alagad eh nag, uh, kumain sa sa ano sa sa ano ba tawag doon yung, yung yung triguhan. Tapos ang ta ang salabi niya inaamin ko daw na si Jesus Christ ay nagkasala. Ang binasa ko mga alagad 'yun. Sa kasi sabi ko kanina, mga alagad kahit okay, nagkasala, okay. kahit nilabag ang sabat, hindi nagkasala. Okay, okay. Um, bro, bro. Uh, uh, doon 'yun sa premise niya, bro, no? Ah uh, yung ino-object mo. Ah uh, sis Genevieve, meron kang counter objection doon or hahatol na ako? Ah uh, counter objection. Mm kasama ni Jesus Christ ang mga apostol na mga alagad. Si Jesus Christ mismo ay nag-allow na mag-pick sila ng, ng, mga corn. Ang, ang, ang tanong ko ngayon, makasala naman ba si Jesus Christ? Okay, okay. So magde-decide muna ako. Una, uh, doon sa pagtatanong ni Sister... Categorical question, yes or no? Wait ang sis yan ha. Doon sa objection ni Brother John, do, uh, una, um, Uh, valid naman yung question ni Sis Genevieve. However, um, either yung observation mo ay um, nagsasabi siya ng totoo or hindi. Uh, basta, uh, sa akin as a moderator, um, valid naman yung question niya. Nasa audience naman yan, bro, kung talagang sinabi or hindi or gano'n. So, bro, um, ready ka na bang sumagot sa tanong, uh, Brother Jando? Or um, in the next question, no? nung gagawin mo? Yun na nga, ah, uh, ah, uh, Exodo 20, versikulo 9, wag kang gumawa ng kahit ano. Objection, anong objection, okay. moderator. Wait, wait lang. Ta Tapos na kasi yung... Kategorikal ang question. Kategorikal. Uh, uh, Kategorikal pala okay. yun. Okay. So, pakiulit mo so, na, pakiulit mo, paki mo na. Ng... Ng... Pakiulit mo na, sis Jenny Mika, yung tanong. Makasalanan ba si Jesus Christ when he allowed the, the disciples or apostles na manguha ng mga corn? Yung makasalanan ba daw siya, bro? Yes or no? Uh, no. Hindi siya nagkasala. Kaya nga yung mga apostol, kahit nila bagang kautusan about Sabbath, hindi nagkasala. Kasi Christians are not obliged to observe the seventh day Sabbath. Next, Next question. Next question. Next question. Saan ka pabor ngayon sa parisiyon na nag-judge sa mga apostol at like Jesus Christ o sa kanila ni Jesus Christ? Tama ang sina ni Jesus Christ ako doon ako pabor kasi pinakita ni Kristo na kahit nilabag ng mga apostol ang kautusan sa sabat hindi sila nagkasala. Kaya Christians are not obliged to observe the seventh day sabat. Next question. Next question. Okay, next question. ah uh, ang case ba na yan ay uh, nagpapahiwatig ba na nawala na ang seventh day sabat? Okay. Hindi na wala ang seven day sabat sa Israelite inutos eh. Pero ang, ang tema kasi nagkasala ba o hindi, hindi sila nagkasala kahit nilabag nila bilang patunay na ang Christians are not obliged to observe the seven day sabat. Next question. Are you telling na magkaiba ang kautosan para sa mga Israel hanggang ngayon Yes, magkaiba ang utos na ibinigay sa Israelita at magkaiba rin ang utos na ibinigay sa Kristiyano. Kaya ang Kristiyano kahit lumabag pa sa 7-day Sabbath, hindi sila magkakasala kasi they are not obliged to observe the 7-day Sabbath. Next question. Next question. Paano mo i-justify ang being universal ninyo kung may mga selection pa pala na mga grupo ng mga tao na hindi um kaani -ka or hindi sa saklaw hindi saklaw sa kautusan ninyo na itinairal na sa, na first day paano mo mas ma-justify ang yung universal ninyo time stop time ninyo. stop time stop time stop muna si Sir Jenny Bea uh, objection tayo uh, negative ano yan sasagot na sana ako para justify yung aming ano eh bakit kami universal eh kaso siningit ay yung first day hindi yun ang tema sasagot na sana ako eh <laughs> okay, okay Doon objection sa Objection moderator na first day. Um, Objection moderator Objection counter Objection is, uh, Genevieve Nakuha ko na yung Objection mo bro ha Sige uh, Genevieve uh. <laughs> Okay Chando Pag nag ka ng negative Meaning to say May dalak kang aral ninyo Are you denying now That you are first day keeper? Okay, Do okay Do not make us laugh Chando okay, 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 okay How are you going to justify your being universal okay. kung may mga grupo ka pala na hindi saklaw sa inyong being universal. Okay, okay, okay. So kinukuha ko 'yan na ano ha. Um nakuha ko na yung dalawa niyong objection. Uh, objection ni Jan do patungkol doon lang sa pag uh, yung term na first day. Uh, pero um uh, sa akin uh, valid question naman 'yon. Uh, bro, dyan do. Um, I think balli, ready ka lang sumagot, bro. Oh, sige, sagutin um, mo hmm. nila. Bali daw proceed, eh. Bro. Oh, sige, ito. Talagang universal kami sa Christian. Eh, yung Judaism na Seventh Day Sabbathist, eh, hindi naman Christian yun eh. Kaya hindi yung saklaw sa universal church. Oh, na, na, question. Wait lang, question. wala pa. Oh, okay. yes. na. Next question na. Okay, next question. Okay, uh, question. How Last one do you minute. define Universal. Okay. Universal Catholicos Christian Church referring only to the Christian Church. Sabi ni St. Ignatius, uh, the church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church referring lang yun sa Christian Church hindi kasama doon ng Judaism na non-Christian religion. Next question. Next question. When Jesus died, may mga uh, limitation ba siya kung sino ang kanyang purpose na namatay siya? Meron ba? Magkigay ka ng verse. Uh, moderator? Time stop, time stop. Okay. Uh, na, anong napunta, objection natin, bro? Napunta na sa pagkamatay ni Cristo ang tanong niya, moderator. Balit objection, to, moderator. Okay, okay, okay. Objection, um, moderator. Nakuha ko na, bro, dyan to. Uh, anong uh, objection mo, sis Genevieve? Saklaw yan sa ating pinag-usapan dahil ang kamatayan ni Jesus Christ ay para sa lahat. Now, I I am questioning you. Saan sa verse sa Bible na may mga as uh, selective pala ang ang saklaw ni Jesus Christ kanyang kamatayan. Magbigay okay, okay. ka ng verse. So ito yung ating desisyon. Uh, since ino-object na to sis ng ating kabilang panig, patungkol ito sa pinakakuro ng topic nyo uh, sa seventh day ba? So kahit um, ipilit ko yan, uh, pag sinabi talaga niya na um, hindi niya sasagutin dahil uh, labas doon sa pinag-uusapan. So, kinukonsider ko yan na next question na ha. So, you can um, rephrase uh, yung tanong mo. Meron na lang 23 seconds, si Genevieve. Uh, proceed ka. Okay. um yung uh, Ilang utos ang alam niya? Ilang kautosan sa na sabat ang alam niya? Okay. Marami. Alam mo, alam mo dyan doon. Okay, okay na. Okay, sagot bro. Marami. May annual, may weekly, may monthly. Oh, meron din. oh, yun, yun. Yun, ang alam time, ko na. Time, sa... time. Hmm. Seven minutes time. Okay, so dyan, natatapos <laughs> ang ating first stage ng debate, mga kapatid. Medyo mainit, mga kapatid, yung ating debate ngayon, but very healthy naman. Uh, napakaganda yung ating palitan. Again, ang topic ngayon ay pa, uh, patungkol sa uh, seventh day sabat na patutunayan nga ng ating affirmative na ang mga Christian ay sumusunod at nag observe dito. At uh, negative naman si Brother Jando ng Catholic mga kapatid. Shoutout muna sa lahat ng nasa live dyan. Dito sa Russia TV, dyan sa punto por punto, no, parang libo sa inyo. At um, sa iba pang mga platform, kay Jun Ray at saka kay, I think nandito din ba si Wendell, uh, bro Wendell Talibong. And uh, shout out sa inyo dyan. So, dito tayo mga kapatid sa ating rebuttal naman. Mauna ulit si Sister Genevieve dito. 10 minutes lang ito. At um, your time start. Teka, ha? Uh, excuse me, hindi ko pa din nakita ang, ang presentation sige, ko. Sige, sige. Uh, lang. paano ba ito? ah uh, uh, mag uh, stop fair mo na ha. Dahil hindi, okay, hindi ko pa naman. ba ma -ano. Okay. Makita na ba? Uh, uh, battle, uh that's like... It's good to okay. do on sabi. Proceed. 10 minutes. Okay. Um, okay. Bakit Um, Jesus Christ allowed his disciples to gather uh, corn or dew on Sabbath. Dahil even in the Old Testament, uh, at ni Jesus Christ na mga hypocrites ang mga nagjajad sa kanila. Dahil even sila mismo uh, pag no mat ma maborn or matao ang isang anak at kailangang i-circumcise sa ika Gay. In-circumcise nila kahit labag sa kautosan dahil gawa ang ang pag-circumcise. Pero hindi inalintana ng mga pinatawag na mga hypocrites Jews kahit sila din mismo ay gumawa. Therefore, Jesus Christ is um, reminding always, kunin mo muna yung mot ng ay mo upang makita mo kung ano ang ginawa. Bakit hindi, uh, bakit Jesus Christ allowed uh gathering corn that is because he is the lord of the sabbath that man has no right to choose any other day no man is above the law dahil si Jesus Christ ang nag model um nag criticize lang ang mga mga um hypocrites dahil yun yung ang mga attitude nila katulad ng attitude nila ni Jando dahil kahit ano pang yung sabihin Uh, doon kayo nagpapanig sa mga um, mga uh, hypocrites. Okay. Um, I will just, I would like to repeat also, yung mga ginamit niya na mga verses doon about sa mga sabat, no? I will not explain this detailed by detailed, pero open your mind. May sabat lang na uh, ended by Jesus Christ, hindi kasama ang weekly Sabbath. That is because yung introduction ko kanina, ang nabigay before pa na, na rumating sila doon sa, sa Sinai, hindi kasama sa nag-end. Ang na-end na lang ay ang Law of Moses concerning Jesus na yun lang ang para sa Israelites na yun din yung ang mga hypocrites ay nagjudge kay Apostle Paul nang na-convert sa, sa Church of God dahil right before na hindi pa na-convert si Apostle Paul, nagpersecute siya sa Church of God. May dalawa kasing hodiyo, yung mga naniwala kay Jesus Christ at ang mga hindi naniwala sa kay Jesus Christ. Ang yung mga naniwala kay Jesus Christ ay hindi na nagsasabat yung mga sabat na binigay sa Colossus 2:14, 16-17, ang ang eating and drinking dun din doon ay hindi all about dietary law. Why? Are you telling us that the unclean meats are shadow of Jesus Christ? Remember, verse 17, the new moon, the, the annual Sabbath, the meat and drink offerings, the festivals, are shadows of Jesus. Meaning to say, those are referring to Jesus Christ. Kaya nga, it was ended by Jesus Christ himself. Okay, I will not uh, dwell on this further, pero if you are not, Everyone here, do not know this one. Alamin ninyo ang Galatians 3.17-19 dahil ang mga naad lang na law ang nawala dahil yun lang yung law na para kay para sa mga Israelites. Pero tayo, dapat ang true Christian connected doon kay Abraham. Abraham, uh, Abraham and family keep the seventh day Sabbath. Then therefore, we are keeping the seventh day Sabbath. Apostle Peter is claimed by the Catholic Church as the Apostle. Pero tingnan ninyo, kahit na Apostle si, si Pablo Peter sa uh, Jews, they claim is as their Catholic. Nga, da, dapat sana, ang poop sana nila na i-acknowledge ay si Apostle Paul. Pero sila, no, hindi sila nag-follow sa so day kept by Apostle Peter and day kept by Apostle uh, Pablo. Okay? So, now, this one, this is hidden by uh, converts catechism of Catholic doctrine dahil meron talagang uh, pag a -agree. No, they admit that the transfer the solemnity from Saturday to Sunday because according to them, Christ rose on Sunday. Kaya nga daw sila, doon na sila sa uh, first day. Pero no, this one is, we are already having this a uh, debate with Arnold Sagusay dahil ang, ang 70 din ay Friday to Sunday, which is a no, no, no. Kaya nga, false Christ ang inyong pinaniwalaan, no? False Christ. You are the false Christian. The Roman Catholic is the false Christian dahil two nights and one day lang ang kanilang Christ remaining in the Okay. uh now, uh this is the emphasis, no, Chando. If you are, if you are rebutting on me in this, I will challenge you. Debate with me on this topic, because it will not. Uh, the time here is not enough to consume all of this to explain. So, if you are rebutting on me, this, uh, I challenge you. Debate with us on the first, ano. uh, three days and three nights. Now, kailan na-declare ang Sandy Keeping? Doon lang sa panahon ni Constantine the Great, where according also to the um, approval of Ignatius Anchok. So, before this, ano ang kanilang mga dapat sana na Less na -tip? four minutes. Okay, so this is a very questionable. So, March 7, 321, Uh, make a civil degree. So, take note, no? Civil degree. This is not a church decree. Uh, meaning to say that there is a unity between the government and the church, the Roman Catholic Church, declaring the venerable day of the sun. Okay? The first Sunday law was declared on uh, 321. But the question now is, sa pagbigay ni Kwas Constantine dito, hindi pa siya na-convert into the true Christianity. Pagan pa si Constantine the Great when he conducted the Council of Nice in 321. But on the later in his life, in 337, Constantine the Great was baptized by into true Christianity that is by Eusebius. Eusebius is an Arianism then he died. There are proofs Constantine received baptism putting up the imperial purple for the white robes of neopite and he died in 337. Meaning to say he was converted into Church of God, the church that is being um uh, upheld by Arian and upheld by Eusebius. Okay, we have here, Constantine favored none but Arians and then he was baptized in his later life. Okay, most sick of Christianity today are descendants of those who oppose Arianism. Catholic is one. okay. And then Constantine the Great on his deathbed was baptized by an Aryan priest which is Eusebius. Okay? Now, sun worship. This sun worship is the veneration of the sun or presentation of the sun, the pagan religion in the Old Testament. That's two minutes. Okay? So, sun worship was a dominant religion in ancient civilization meaning to say ang katolik ngayon ay doon nakakonek sa biblonya dahil ang sun keeping ay pagan religion ng mga ancient uh people um this one is the biblical uh, proof na the the pe the ancient pagan are worshiping sun the sun worshiper um yes this one symbolize the sun burst in shape to symbolize the sun worship and okay so we have here meaning proof na ang catholic ay nagworship ng ano ng ng sun ng sun worship Uh, aligned with the ancient pagan religion. Names of the week in the ancient pagan, these are the sun, the uh, soul, shamas, these are the names of the week, sa Babylonian which is coincided to the first day of the week that is honored by Catholicism now. This, tells, impli this implies that, okay, don kayo nakakonek hindi, kayo sa good olive tree, dail. you are separate to the to the Jews. Remember that Jesus Christ Himself tells the uh, preaching minute. must be uh, coming from the Jerusalem Israel. Lucas 24:17. So these are the proof na ang first day of the week, uh, first day of the week I uh, uh, referring to the sun, no? Okay, maraming mga uh, proof dito. Okay. Last one minute na Sir Rasha, no? So Tingnan nyo ng mabuti. Open your mind. widen your mind. All of the references are at hand. Um, just be, uh, take away that pride in your heart na kayo ang totoo. No. There are two kinds of Christian, the false Christian and the true Christian. Ang nangyari lang ay winala nila ng Catholic because they are brought out by the Roman Empire, the fourth beast. Wala nang ibang beast na maghahari ngayon that is before the coming of Christ only the the fourth beast that started even in the time of Jesus Christ kaya always in opposite time, ang time. kanilang ginawa dahil they are opposite to Jesus Christ thank you Okay so dyan natatapos ang rebuttal ng ating affirmative mga kapatid at dako tayo sa second cross uh, dito ay uh, pwede nang itanong ang lahat basta pasok sa pinag-uusapan right? um um, syempre ay uh, pasok sa topic natin pa rin ha. akay kahit nilatag o hindi nilatag. So, set ko lang again yung aking view ha. Sana ba si Jando? ito? Um, medyo hindi ako ma masyadong marunong sa ayan. Tapos si Sis Jenny B. Paano ba ito? Okay. So bro, Jando, um, ready ka na bro? Okay bro, ready na bro. Ah uh, sis Genevieve, um, ready ka na? Ah uh -oh. Okay. okay. sige. Yes. Okay, so seven yeah. minutes. Second cross ito. Topic ay patungkol sa Sabbath. Your time start now bro. Okay, isa-isahin ko to ha. Unang tanong. Sabi sa Daniel 7.23, ang ikaapat na hayop, ang ikaapat na kahariang lilitaw sa daigdig. Kakaiba ito sa lahat ng sa sapagkat sa Sakop, New Yurakan, adudurugi nito ang buong laydik. Tanong, sino ang tinutukoy na ikaapat na hayop? Fourth Beast. Walang iba ang Roman Empire na dinala ang Roman Catholic Church. Saan natin mababasa na ang Roman Empire ang Fourth Beast? This is not anymore the topic that we, ha we have objection to focus, moderator. Mr. Time Jando. Time stop, time stop, time stop. Okay, anong objection natin? Ah, negative. Kanina pa siya gumagamit ng fourth base sa affirmative stand, fourth base. Ngayon, uh, re battle rebuttal stand, fourth base pa rin. Pag tinanong ko siya, sabi niya, wala sa topic. Sana hindi mo tinapik ito. Okay. Objection, Mr. Uh, Moderator. Counter objection. Uh, ano yan? What I am telling is that we are not going to dwell with it. I already answered sa tanong mo that okay. th th it is the fourth base, no? So, focus na yun sa topic, Mr. Jando. Dahil okay, okay. kung kami ang kung kami ang ang tatanungin niyo about Roman mag-debate tayo ng ganyan lang na topic Mr. Jando. Okay, okay. Okay, uh, okay, ano challenge okay you. Okay na. Okay, so naiintindihan ko na. So ganito um as I observed din um nababanggit mo nga ito sis at uh, ngayon kasi during second presentation um pwedeng ang itanong ang lahat ng bagay at um si uh, tinitingnan ko as a valid question dahil uh, nagamit mo nga sa presentation mo ba at uh, ngayon uh, depende naman dito kung paano mo i-address ang tanong so bibigyan kita sister ng either 20 seconds na direct answer or 10 seconds bakit uh, hindi mo sinasagot ng direkta or sabihin mo lang next question so anong gagawin mo sis Genevieve? okay paki pakirephrase lang muna ang question niya before I will give the answer dahil sige, sinagot ko na kanina. Sige, sige, sige. Okay, objection lang muna Sir Rasha. Ah, Dahil oh, okay. kung papasok oh, ako wait doon, lang, sa, wait lang, sa, wait lang. Si, ah, sorry, wait sorry. Na, sorry. Si um, uh, isang objection lang kasi at a time at hindi ko pa na na-resolve re itong isang isang objection mo na kay Jando ba. So ngayon, okay. dito muna tayo sa pag-uulit niya ng tanong. Tapos sasagot ka naman, at uh, tapos doon na papasok yung another objection ha. So bro Jando, pakiulit nga yung tanong mo, bro. Okay, ulitin ko tanong ko. Ang tanong ko sa kanya, saan natin mababasa na ang fourth base ay ang Roman Empire? Okay, Sis Genevieve, anong isasagot natin? 20 seconds, 10 seconds. Next question. Okay, so that is my my objection, no? Na kung magtuloy-tuloy tayo doon, aato tayo, ay. hindi na sa topic natin. Si Sis Yan Genevieve. Yung ano ko. Wait lang, wait lang. Uh, kasi na-resolve -na ko na to, uh, again, um, tinitingnan ko kasi na valid question yung kay Jando. Ngayon, um, ang decision ko dito ay either sagutin mo ito ng 20 seconds, 10 seconds, or next question. Wala nang objection dito. So anong pipiliin mo muna doon sa tatlo? Anong gagawin mo? Okay, kung pipilitin niya ako na pasagutin, sasagutin ko siya. 26 20 seconds yan? Okay, go. Sige, um, uh, proceed ka, sister. Sino daw? Ah, Sa saan kahit, mababasa? Uh, uh -huh. Sa, saan mababasa saan ba Mababasa? Okay. Proceed. Daniel and Revelation explains it very clearly. No? Inuulit na nag si si uh, Apostol John yung maliit na book na bigay ni Apostol uh, ng Panginoon kay kay Apostle John, nag-prophecies siya ulit. Doon mabasa na walang ibang um, Next question. na nagdala ng, ng church. Okay, next And question. Hindi... Next ang sabi question. sa Daniel 7.24, sa fourth kingdom o fourth beast, may lalabas na sampung sungay. Ang tanong, ilan ang hari meron ng Roman Empire? O oh, diba, objection moderator. Layo <laughs> natin Objection okay. uh, Sister Objection moderator <laughs> hmm. Kaya nga I will not answer that question Dahil Aalis uh, na tayo Sa topic natin Again If you are going To dig that deeper We will challenge you again To uh, Have that topic Separate topic okay. Dahil well, if That's a very long topic okay, Next okay. question Okay Next question na bro Objection um, uh, uh, moderator Sige sige um Teka I-counter um, e ko muna to ha Ah uh, uh, sige, anong counter objection mo bro? Ba, um tapos sige, Ang instead, ang instead kasi ni Ma'am Genevieve kahit doon sa debate nila ni Eugene, nag-i-insert siya ng mga issues Conception na deduction dapat... moderator. Okay, w w tapos ka na <laughs> si Genevieve. nag object ako ha. Counter objection mo muna to oh. ha. Tapos magde-decide uh, ako. Oo, oh, oh, ulitin ko mo moderator no? Um mm. uh, even sa debate nila ni Eugene dati, nag-i-insert si Ma'am Genevieve ng mga issues na hindi dapat talakayin sa debate. Pero ang ngayon ginawa pa rin niya. Tapos ngayon tatanungin tata -tata, ko siya sa kanya mga inisyo sa sabi niya out of topic. Sana Ma'am Genevieve, takot ka naman para tanungin din sa mga okay. kan hindi mo sana isiningit. Okay, okay, okay. Bro, isiningit bro, bro. mo kasi. Okay, Kaya bro, bro, problema mo ngayon niya kung itatanong okay, okay, okay. Okay na bro diyan do Um uh, next time sa moderator kayo magsalita ha. Hindi Objection hindi sa inyo moderator. Ano... Wait lang si ha, kasi magde-decide na ako doon sa objection mo kanina. Ngayon, uh, sa objection mo kanina, ginagrant ko 'yon at malinaw naman 'yon yung sabi mo na hindi mo sasagutin dahil uh, puwede naman kayo mag-usap jan direkta. So next question. So ganun lang muna ako sa ngayon. Tuloy ka sa pagtatanong mo, uh, brother Jando. Next question. Okay. Uh, ilang hari meron ang Roman Empire? Kung ang Roman Empire ang fourth beast, ilang hari meron ng Roman Empire? again, my answer still. That is another topic. Next question. <laughs> Next question. Next question. Ginamit mo ang first day of the week. Sino ang nag observe ng first day of the week? Ang Jewish ba o ang Christian? Okay. Sagot. Sagot. Ano ang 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 focus mo? Is it observing a day? I'll okay. clarify lang okay. muna. Moderator. Moderator. Oh, Moderator. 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 Okay, okay. Moderator. Nahabon. Dito tayo sa clarification ah. muna bro, Jando, ha? Pagbigyan natin konti. Uh, sis uh, Genevieve, ano yung clarification mo? Clarification ko, ano ang kanyang focus pag sinabi niya hmm. na sino ang nag-observe ng first day? Dahil kanina sa presentation ko, klaro yun. Okay so o, um, ano ang ano ang ibig sabihin niya ng first date dahil wrong question okay. ang question niya so dapat okay, okay, klaripain okay. niya kung ano ang okay, tanong okay. niya okay so bro uh, dyan daw. merong clarification dito bro um igagrant mo ba bro or patuloy ka pa rin sa pagtatanong mo ah uh, hindi ko yung gagrant yung kanyang excuse kasi kanina ko pa siya, di ba? Kanina, moderator, nag-object ako kasi napunta siya sa first day sabat, sa first day of the week, hindi naman yan yung issue. Pero, pinagpatuloy pa rin niya ngayon eh. So, hindi pwede na iiwas siya rito. Kaya ulit okay okay. Yung aking tanong No, speaker. No, no. okay, Objection okay, okay. moderator. Objection wait, wait moderator. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Kasi <laughs> nag-nagsasabay tayo. Ganito, ganito. Uh this is um ang una i-i-resolve -re ko muna yung clarification na Mrs. Genevieve. at um yun nga hindi siya granted. Ika-clarify pa So magre-retain pa din Si Brother Jando Sa kanyang tanong Ngayon Ipapaulit ko muna Yung tanong ni Jando Tapos Tatanungin ko si Sis Genevieve Kung paano niya sasagutin ha uh, Bro Jando Pakiulit muna yung tanong bro Kanina pa niya ginagamit Ang first day of the week Ang tanong ko Sino ang nag-o-observe Ng first day of the week Ang Jewish ba? O ang Christian? Okay pati Sis, Sis Genevieve um, Okay Sis, Sis Genevieve um, um, okay, um, clear na ba sa iyo yon? Uh, mag Mag-object ka ba or um, sasagot ka na? Sagutin ko siya sa maling tanong niya. Wala De sa dalawa. Bakit? Ta okay. Ang presentation proceed. namin ay okay, one sa akin, law Wala sa dalawa. between proceed. one law between Jews and Gentiles. Mali ang tanong mo, Jando. Next question. Bakit mababasa sa liham ni Bishop Ignatius of Antioch sa Smyrna noong AD 110 na ang Christians are no longer observing the Sabbath but living in the accordance of the Lord's Day? Walang verse. Mali. Objection, moderator. Time stop, time stop. time stop. Walang verse na binigay ni Bishop Ignatius. <laughs> uh, sis Genevieve, uh, wait lang ha. Uh, bro, dyan daw, uh, negative. Ano yung objection mo, bro? Ang objection ko ang tanong ko sa kanya kung sa, kung tama yung sinabi niya kanina bakit ha ah, bakit sa liham ni Bishop Ignatius sa mga Christianos sa si Smyrna AD hmm. 110 kanya'ng sinabi Christians are no longer observing the Sabbath but living in the observance of the Lord's Day yun ang tanong ko sa kanya sagutin niya yon okay so ang objection mo para maintindihan ko patungkol dun sa kung paano niya inaddress yung tanong mo no So sis Janie meron kang counter objection doon? Okay ang sagot ko lang papaano ko i-accept ang kay uh, Ignatius ng Anchoch kung wala naman siyang basihan na verse So it's a rejection of your objection uh, moderator uh, your okay, evidence Okay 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 okay, okay. Your... okay na okay na yung objection ganito uh, hahatol na ako una um <laughs> ang tanong naman ay um, pwede naman ang tanong mga kapatid. At uh, ang tanong kasi ay bakit so naghahanap si Brother Jando ng reason. Ngayon, si Sis Genevieve naman uh, yun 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 naman yung explanation niya patungkol doon. So bro Jando, uh, pwede mong i uh, rephrase yung tanong bro uh, sa sa, sa eh, kasi in the next question ko to bro. At um, Uh, for me um na, na nasa manonood naman yan kung paano nila tinitimbang yung pagsagot no. So bro Jando, resume the time bro. 4 minutes pa bro and 32 seconds posit bro. Nakamyot ka bro. Sabi mo kanina Ayan. ang Catholic nagtuturo daw ng sun worshiping. Tanong, saang libro Catholic mo? Excuse me, um, oh. objection moderator. Objection another objection to. Ah uh, si Sisinebe na Iniwasan niya yung tanong niya kanina. Ah, sige, balik tanong... ko, balik ko. Okay, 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 okay. So, bro, um... Ibalik um, ko. Uh, ikaw, depende sa'yo yan, bro. Pero ibalik ganito, uh, magka-counter-object ka or hahatol na po? Ibalik ko na lang kasi yun ang gusto niya ibalik ko eh. Okay, okay. So, nasa iyo naman 'yan. So, for for minutes and 16 seconds, bro. Proceed ka sa tanong mo, bro. At oh. um, time resume. Sabi mo kanina, wala sa Christian na nag-observe ng first day of the week at wala rin sa Jewish. Ang tanong, kung wala sa Christian, bakit sinabi ni Bishop Ignacio sa Christians sa Smyrna, Christians are no longer observing the Sabbath but living in the observance of the Lord's Day? Okay, sagot. Valid yan na tanong kung merong kaakibat na verse as basis of anchok. Objection, Uh, time stop, time stop, time stop, time stop. Uh. Okay, another objection nito. Uh, negative, ano yan? Ang sabi niya, valid lang ang question kung may mm. kasama na verse. Ang mm. dami niyang binasa, Britannica, mga, mga referensya, wala namang mga verses yon. Ba't ako nagtanong, hanapan na ako na agad ng verses? Oh. Okay, okay. Objection, objection. Okay, okay, on okay, on okay. nakuha ko na, nakuha na ko na. Ah, um, una, um, ina-analyze ko muna yung objection, ha? Ang objection ni Janto, doon kung paano sinasagot ni Genevieve, na yung hindi daw valid yung question kasi dapat ganito. Uh sis Genevieve, meron kang counter objection or hahatol na ako. Counter objection. Proceed. Ang sa mga Britannica wala 'yang mga verses. Pero alam okay. din niya na may verse ako na binigay. Na may verse pa na binigay, hatakot lang siya magbigay sa Acts 27. Okay. Dahil hindi siya makagalaw doon. Okay, so may my question, okay. my, uh, hindi siya okay, makagalaw. Okay, maghahatol mo na ako, hahatol mo na ako sa objection. Okay, uh, uh, uh kadali, uh, kadali lang. oh, okay. Sige, sige, go. Okay na yun. Um, ganito, um, yung objection uh, patungkol doon sa uh, pagsagot mga kapatid. Again, um, meron kasi tayong rules na kung ano yung tanong, yun ang sagot. However, basta yung mga tanong ay patungkol doon sa explanation, um, tinatanggap ko kasi yan kung paano niya sinasagot yung tanong eh. Uh, parang yun na yung explanation niya at uh, ang audience na lang dyan yung magtitimbang no kung paano. So, ganito, uh, ibabalik ko ulit kay Jando ito kasi gusto kong i-on ang time at magtatanong na siya. Uh, bro Jando, uh, proceed ka nga sa tanong mo, bro. Ulitin ko ang tanong ko kanina. Ang sabi niya kanina, ang unang tanong ko sa kanya, sino ang nag-observe ng first day of the week? Christian ba o JW? Sabi niya, wala sa dalawa. Kung wala sa dalawa, bakit sa AD 110, sa liham ni Ignatius sa mga Christianos si na sinabi niya, Christians are no longer observing the Sabbath but living in the observance of the Lord's Day? Sagot? So Nakamute kasi si Janeve. <laughs> Time stop muna. na. Oh, okay, nakamute pala. Oh, okay. Proceed oh. kasi si Janeve. Ah, uh, bakit diyan do? Ah, uh, ang ang verse ba na supporting verses uh, ni uh, sino 'yon, yung Sancho? ah, <laughs> uh, Ignatius, Ignatius ng Sancho. Ah, <laughs> uh, ginamit kung ginamit niya ang Acts 27 Mali talaga si Ignatius ng anchok mo. Next question. Uh, uh, ulitin kong tanong ko, moderator, kasi kung totoo Possibly. na hindi Christian ang nag-o-observe ng first day of the week, bakit sinabi ni Ignatius sa liham niya sa mga Kristiyano sa Smyrna Christians are no longer observing the Sabbath, but living in the, in the observance of the Lord's Day. Kanya din yun at nadisip din kayo. Okay. Next. Next question. Nagpadesib kasi kayo, oh. di ba? Ah, okay, next question. Uh -huh. Okay, next. Uh, Acts 20 verse 7, ang sabi dito, we met on Sunday to worship. Sino ang nagmet on Sunday to worship? Christians or non-Christians? Ano ang kanilang ginagawa? Objection, moderator. Time stop, time stop, time stop. Okay, um, objection tayo. a uh, negative, ano yan? ah, uh, hindi siya pwedeng magtanong sa akin. Mm. Role niya sumagot eh. Oh. Malik. Okay, okay. Okay, objection um, moderator. Counter objection niya sis um ano ha, Genevieve, so proceed ka. Okay, uh, ano na ang gawin ko, uh, Mr. Moderator? Meron ka bang objection doon sa in-object niya, counter objection? Uh, tsaka hahatol na ako? Or... Oo. Mm, anong, uh, um, ah. Magka-counter object ka? Hindi na? Okay, hindi na ako magka counter okay. object, Pero Mag ano muna ko? Ah, uh -uh. Mag sige. Magde-decide muna ako. So, uh, tama yung uh, ano objection doon. Uh, kinukuha ko 'yon na uh, yung yung ano ba, yung nagmagsitatong ka pabalik. So, unless i ano mo ha, i-address mo sa moderator as a clarification at idulog natin sa kabila. So, uh, Bro Jando, pakiulit nung tanong, bro. Tapos pasagot natin, bro. Lagi niyang inuulit ang Acts 20 verse 7. Ito na, Acts 20 verse 7. We met on Sunday to worship and celebrate the Master Supper. Ang tanong, sino ang nagmet on Sunday to worship? Christians or non-Christians? Okay. I presented that already in my presentation. And it is uh, wrong to say... Time stop, time moderator. stop. Okay, uh, another objection nito. Uh, bro, anong objection mo, bro? Kategorikal ang aking tanong at nasa rules na categorical question must be answered categorically. Okay. Um, objection, moderator. Counter-objection, assist Genevieve. Mali kasi ang tanong niya. Dahil hindi, um, masters, uh, yung... Lord's Supper ang ginawa nila, hindi dahil present, nag-present ako kanina, it is a common meal dahil ang bread okay. ay hindi all about unleavened bread. Okay, okay. Wrong so, ang na, kanyang tanong. Okay, nakuha ko na. So, ito yung ating hatol dyan. Sinasabi ni Bro Jando, tama, meron tayong rule doon na kung categorical question, categorical ang dapat i-answer. However, merong sinasabi ni Sis Genevieve na doon sa tinatanong ni Jando, parang iba yung stand niya doon. However, Sis Genevieve, um, as a moderator, kinukuha ko talaga as a valid question yan. Either sang-ayon ka doon or hindi ba. Now, you can answer naman indirectly kung merong medyo yung tanong niya ay fallacious or ano paman yan. At meron din tayong 20 seconds. Siyempre, direct question ito. At uh, dapat talaga sumagot tayo nang categorical kung idedirekta natin or sabihin mo lang next question so sis Genevieve anong gagawin mo um sasagot ka oh, okay. directly categorize na uh, Christian sasagot ba yun ako. or hindi Christian or next question uh, anong gagawin mo Sasagot ako Okay anong pinipili mo sis Of course Christian sila Who's kasi it? ni Apostle Paul ang ang mali lang na tanong niya, hindi breaking of unleavened bread ang ginawa nila kundi it is a common meal right after sila nagsabat. That is the uh, evening of the first day of the week na 'di ba nahulog si Yutiko dahil nag-preach si Apostol Paul at sa uh, araw ay mag-depart si Apostol Paul, 'di ba? Next question. Si Nakamute ka bro. Nakamute ka bro. Sabi mo, yun ay evening of the first day of the week. Eh, bakit sa ibang translation ang sabi doon, on Saturday evening yun? Kaya, it should be read with logical explanation dahil ang evening of the uh, first day, evening of the Saturday, that is already the first the evening of the first day of the week. Pagkatapos yan ng sunset ng Saturday. It is already part of the first day Next of the question. week. Next question. Katulad na yun. Next question na. na yun. Sis. Okay. Next question. Sabi mo kanina, turo sa katoliko ang sun worshiping. Tanong, sa libro na katoliko mo nabasa na tinuturo namin ang sun worshiping? Marami just open your mind, search your own, marami. Even I mean, Constantine the Great, he make a decree um, keeping and worshiping the day of the sun. And it is sun worship. Time, time, time. So, seven minutes time. So, dyan natatapos ang second cross ng ating negative, mga kapatid. Dako tayo sa ating rebuttal ng negative naman. Brother John Doe ng Roman Catholic Church, bro, bilang negative. This is rebuttal. 10 minutes, bro. Your time start now. Okay, uh, for the first time ngayon ko lang ito ginawa sa lahat ng debate ko ano. Kasi kanina ko pa kasi uh, ino-object yung paggamit niya ng first day. Sabi niya sa akin, "Huwag kang matakot kasi tinatapatan ko eh. Huwag kang matakot." Kaya ngayon ginagamit ko yung mga yung mga paliko niyang isyo. Siya naman nagrereklamo, hindi 'yon ang topic. O takita niyo, nakita niyo ang style. Kanina ko pa yun ano eh, kung saan saan napupuntay. Ano bang topic? Christians must observe the seventh day Sabbath. Ang tanong, may nakita ba kayong ebidensya na Christians nag observe ng seventh day Sabbath? Wala. Oh, first day of the week, tinanong ko siya. Sino ang nag-observe ng first day of the week? Christian ba o JW? Sabi niya, wala sa dalawa. Walang wala sa dalawa. Kitang-kitang kasinungalingan, ano? Oh, meron pa. Sabi niya, wala rin sa dalawa. Eh bakit sinabi ni Kiss ni Bishop Ignatius of Antioch? Oh, si Bishop Ignatius karugtong yan sa Church of God of Antioch. Siya ang third bishop, ang first bishop doon si Apostle Peter siya ang third bishop, siya ang nagsabi, Christians are no longer observing the Sabbath, but living in the observance of the Lord's Day. Sabi niya, invalido yan. Bakit? Walang verse. Ah, wala bang verse? Ngayon, Acts 20 verse 7, anong sabi? We met on Sunday to worship. O, may talata. Sabi pa niya, ilabas mo kasi yung Acts 27. Yan ang ginamit ni, ano, eh, ni Bishop Ignatius eh. O, yung pala eh. Kaya nga sabi ni Bishop Ignatius, Christians are no longer observing the Sabbath, but living in the observance of the Lord's Day. Sabi ni Ma'am Genevieve mismo, yan ang pinagbatayan ni Bishop Ignatius. O, tinanong ko siya. We met on Sunday to worship. Ang tanong, sino ang nagmet on Sunday to worship? Christians or non-Christians? Sabi niya, mali raw yung tanong. Allah, mali raw yung tanong. Hindi mali yung tanong. Akala mo lang mali, pero hindi mali. <laughs> Sunday keeping daw ay pagan. Ha? Ah, Sunday keeping ay pagan? Eh, paano ngayon yan? Ang katoliko, kumopia lang naman sa first century Christian kung saan araw ng linggo, sinamba si Kristo. Oh, ano na sinabas si Kristo? Mateo 28.1 At basahin ng Mateo 28.1 Sabi ganito, Makaraan ang araw ng Sabat sa pagbubukang liwayway ng unang araw ng linggo. Pumunta si Maria Magdalena at isa pang Maria sa libingan ni Jesus upang tingnan ito. Sa Greek niyan, Opse de Sabaton te pepos kausi Yesmian Sabaton. Pareho, dalawang Sabaton yan eh. Sa Greek, dalawang sabaton yan. Ngayon, anong araw yan? Linggo. Nang makita nila si Kristo sa araw ng linggo, anong ginawa ng mga Kristiyano? 9. Ngunit nang masa, sinalubong sila ni Jesus at binati, lumapit sila sa kanya, hinawakan ng kanya mga paa, at sinamba siya. E tanong, sino ang unang sumamba kay Kristo sa araw ng linggo? Pagano ba? Mali. Ang unang sumamba, Kristiyano. O, de, nakita ninyo. O, ngayon, ating isa-isahin yung mga talatang ginamit niya kanina. Okay? Eto tayo. Una niyang ginamit, Isayas 8.20. Alam ba ninyo ang tinutukos sa si Isaiah 8.20 ay espiritista? Espiritista ito ko dyan eh. Tingnan ha. Out of context ang paggamit niya, Isayas 8, simulan ko sa 19. ano sabi dito sa 18-19? Sabi ganito, Ako at ang mga anak nakaloob sa akin ni Yahweh pala tandaan at sagisag sa Israel mula kay Yahweh na makapangyarihan sa lahat na naninirahan sa bundok ng Sion Kapag may nagsabi sa inyo, sumangguni kayo sa mga espiritu na namatay at sa mga manghuhula, hindi ba dapat sumangguni ang mga tao sa kanilang Diyos at patay para sa mga buhay? Ganito ang inyong isasagot. Nasa inyo ang aral at tagubilin ng Diyos. Huwag kayong makikinig sa mga sumasangguni sa Espiritu. Ipapahamak lang kayo ng mga yon. Ang tinutukoy pala sa Isaiah 8.20, Espiritista. Hindi tama ang paglapit sa si Espiritista. O ngayon, ginamit pa niya. Uh, lalabas ko lang yung ano yung Latin Vulgate ng ano ah, uh, Latin version ng ng Second Peter, Second Peter 1:19. Ginamit niya to kanina eh. Oh, 119 uh, Latin Vulgate. Oh, uh, ano ba ano ba ang pagkakasabi diyan? Oh, ang pagkakasabi diyan sa 2 Peter 1:19 uh, sa Latin Vulgate ay ganito uh, uh, nagloading pa ah uh, eh, eh uh, uh, eh, hindi lumabas yung ano yung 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 version mismo ito sabi et habimos fermiorem propheticum sermonem que benefacites adentes quase ah uh, teka hindi hindi natapos eh at buksan ko na lang yung ano yung yung sinasabi doon oh Lucente, Kalignoso, Loco Donek, Diez, and Les et Lucifer, Oriator, and Cordibus Destres. Aba, may Lucifer pala sa ikalawang Pedro 1.19. O ginamit niya yung kanina. Ngayon, ang paggamit ba dyan, ebidensya ba yan na Christians must observe the seven day Sabbath? Wala. Isa-isot sa 20, hindi rin yun batayan. O, Tuloy pa natin sa ano sa isa pang talata, Exodo 20 bersikulo 8 hanggang 9. Iatras mo sa bersikulo 2 ang kausap diyan, 'yung inilabas sa Ehipto. Sila ang inutusan. Oh, Christian ba 'yon? Hindi. Exodo 31:18, sinulat ng kamay ng Diyos ang sampung utos sa dalawang tapyas na bato. Yan tanong, ebidensya ba yon na ang Christian must observe the seventh day of seventh day Sabbath? No. Bakit? Atas mo sa 17, ang inutusan, eto, at ating atas 17 na, pagtingnan ninyo, mas maganda kasi na ako'y maglabas ng talata para may pakita na yun ay not referring to Christian. Exodo 31, ating simulan sa 15. Last three Bakit? minutes. Oh, last three minutes na lang, no? Sabi sa 15, ganito. oh, uh, Oh. Ah, uh, 16 pala, 16. Ang sabi sa 16 ay ganito. Kaya kayong mga Israelita, dapat inyong sundin magpakailanman ang ipinapagawa ko sa inyo sa araw ng Sabat hanggang sa susunod pang mga henerasyon. Sino daw? Israelita pala ang tinutukoy dyan eh. Hindi pala Christian. O, oh, ano? Next naman, Galatia 3:28 hanggang 29. Sabi ni Apostol Pablo, we are no longer Jews or Greeks, we are no longer men or women, but we are all the same. We are Christians and we are one in Christ Jesus. Eh we are Christians. Eh sino ba ang nagmeet on Sunday to worship? 'Di ba Christian inamin niya Christian yun eh. Oh. Eh di hindi pala Saturday, hindi pala 7 day, seven day Sabbath. O di bagsak yung Galatia 3.21-29 na ginamit niya. Kasi hindi niya naintindihan. Sabi, we are no longer Jews or Greeks. Meron ba sinabi doon na isa lang ang utos? Mali. Galatians 4.21-31, hindi tayo under ng kautosan ni eh, Moises. Ha? Ayong yung Kristiyano hindi under ng kautusan ni Moises. Yung Israelita, sila ang inutusan kautusan ni Moises. Yung Kristiyano hindi kasali diyan. Hindi kasali ng Kristiyano diyan. Ngayon, we are all the same. We are Christian. Sino ang nag-meet on Sunday to worship? Christian. O oh, hindi pala sila nag-meet on Saturday to worship. So talaga, Christians are not obliged to observe the seventh day Sabbath. Sabi niya, in Christian, there is only one law about Sabbath. Anong one law about Sabbath? Mali. Hindi one law about Sabbath. Bakit? Ang Christian, sabi ni Bishop Ignatius, are no longer observing the Sabbath, but living in the observance of the Lord's Day. So, hindi sila nag-observe ng Sabbath, Lord's Day na. At ang Lord's Day, yes, Dominica, Spanish, Domingo hindi kailanman naging Spanish ng Jes Dominica ang Sabado. O, Domingo talaga yon. Ginamit naman niya, Efeso 2.15. O, oh, ating basahin ng Efeso 2.15. Merong pader na giniba. Ano yung 30 pader? seconds. oh, ano yung pader na giniba? Yung kautosang naghihiwalay sa Hudiyo at saka sa Kasahintel. Ano yun? Yung kautosan, isa na doon ang Sabat keeping, yung 7-day Sabat kaya Christians are no longer observing the seventh day sabbath. Oh, they are not obliged. They are not obliged to observe the seventh day sabbath. Time time. Hmm. Okay. okay, so dyan natatapos ang uh, rebuttal ng ating negative brother Jando ng Roman Catholic Church at dadako uh, tayo sa 7 minutes na pagtatanong naman ng affirmative sister Jenny. been uh, uh jerusalem church of god seventh day seven minutes para para say, sister your time start now okay um mr Chando, uh have you checked the uh greek word and the hebrew word of a uh, law and testimony in the uh isaiah's 820 Hindi hindi ko siya nabasa kung anong Hebrew diyan. Ang alam ko lang ang sinasabi sa context, kung iatras mo sa 19 espiritista ang tinutukoy diyan. Ang espiritista ang walang umaga. Hindi tayong ang Kristiyano. Next question. Do you mean to say that Jesus is not a God? Um is not giving a law and testimony para masabi mo na kung may law at testimony kung gagamit ng law or mag-observe ng law at testimony, walang light. ba? Diba? Walang light. Does it mean na kung walang law at walang testimony, may light? Yes or no? Ang tinutukoy doon na walang light ay yung espiritista. Si Kristo nagbigay ng utos unang Juan 4.21. Walang, walang, wala dyan ang, ang, ang seven-day sabat. Observe sa seven-day sabat, wala dyan. Next question. Next question. Okay, next question na lang no kahit wala kang alam sa Greek word. Um next question. You are um using the Lord's Day as uh the reason why you keep seventh day, you eh, know, first day. Tanong, bakit ka bakit mo ginamit or bakit ninyo ginamit ang term na Lord's Day? Ano ang Lord's Day na yan? Ang Lord's Day na yan ay Domingo in Spanish. Ang uh, Domingo in English is Sunday. Kaya yan ang ginagamit namin. Next question. Next question, what is the reason or what is your justification that it became a Lord's Day? It became the Lord's Day because Jesus rose from the dead on that day. Next question. Next question. Kailan siya namatay para masabi mo na uh, mabuhay siya ng first day? Biyernes siya namatay. How many nights and day ang isang araw? Three days and, uh, ang isang araw, one day and one night. Next pintahin question. mo, pintahin mo pabalik, uh, nabuhay siya ng Sunday at namatay siya ng Friday. Aabot ba yan ng 3 days and 3 nights? Kwintahin mo with transparency. Time starts now. I, objection moderator. Time stop, time stop. Um, uh, uh, mu mukhang gumawa siya ng sa kanya sariling role. Okay. <clears throat> um, doon sa uh, ano, siguro, yung sinasabi na time stop. Ah, uh, time start now. Um, Meron ka bang counter-objection doon, Sis Genevieve? Kung nagkamali ako uh, I will accept na ano um sige uh, automatic man din no pag matapos ang question oh, um, you can uh, you can answer thank yes, you Yes true uh, um ang um, hatol natin doon uh, true naman na uh, pag mag start na yung ano yung pagsagot eh time start naman talaga so no problem naman doon Conte Brojando Uh, at um, tuloy tayo bro. Um, nakuha mo oh, sige, ba yung sige. tanong mo bro or ipapaulit ko para um, oh, sige, okay na, na, na alam na ko naman yung kaso lang dapat lang para gumawa ng sariling role. Ah uh, sige. Okay. Uh, bro, Jando, usid ka sa pagsagot. Uh, oh, 24 ito. Lucas 24:1 linggo nang mangyari yon. 24:17 sabi nito. Tinanong sila ni Jesus, anong pinag-uusapan ninyo? Ito yung nangyari araw ng linggo. Habang naglalakad kayo, tumigil sandali ang dalawa na malungkot ang mga muka. At sinabi ni, ni, ni Cleopas, uh, kinuwento niya ang nangyari kay Cristo. Objection, Christo. moderator. Time objection. stop, time stop. Masagot ako. Time, time stop mo na. Hindi uh, yan okay. dapat ang isagot mo, Mr. Jando. I oh, told moderator. you to count back. Wait I told you bro. to count back. No? I am counting I to... back, moderator. Okay, okay, okay. Wait lang. Uh, sige, sige. Uh, Sis Genevieve, inaalala ko yung objection mo ha patungkol dito sa... Sinasabi mo nga na hindi daw dapat gano'n yung sagot ni Jando dahil meron kang parang gustong uh, sagot. Uh, bro, Jando, anong counter-objection mo doon, bro? Uh, counter-objection ko, ito ay magbibilang paatras. yun ang gusto niya, di ba? Bilang paatras? Okay. okay Objection okay. moderator. Okay na, okay na. mag-decide mo na ako. Ito yung decision ko. Um... Doon sa pagsagot ni uh, Bro uh, Jando, sister, um, nasa kanya naman yan kung paano niya sagutin, di ba? So kung meron ka pang mga clarification doon sa pinakapunto mo sa tanong mo, pwede mo namang itanong sa susunod ba. Pero, um, for now, tinatanggap ko na valid answer naman yon yung ginagawa ni Jando. So since naputol siya doon, sis, i-reset ko yung uh, 20 seconds niya ulit. Uh, time resume, bro. Sagot ko ulit, bro. 20 seconds. Oh. Lucas 24-1, linggo, nangyari yung, ano, yung pagputan uh, pagpunta nila sa libingan. Naglakad si na Cleopas, nagpakita si si, si, si sa kanya si Kiso sa araw ng linggo. Sabi ni Cleopas ganito, Umasa pa naman kami sa, na siya ang mukapalaya sa Israel mula sa kamay ng mga taga-Roma. Objection, pero, moderator. Time stop mo na. Asis, Uh, wala mo nang objection dito sis kasi one objection at a time lang ba? So, okay, thank you. itutuloy ko muna itong ano um, ang ang um, um, ano kasi dito na i-interrupt lagi yung uh, sagot ni ano ba? Uh, bro Jando. Kaya again, uh, sa akin talaga, nire ko lagi-lagi yung time. Uh, bro Jando, 20 seconds ulit bro. No objection ito muna si Sa. Uh, sa susunod, pagkatapos nito, pwede ka na mag-object. Ganun yung room natin. So, bro, Visit ko, bro. Okay, ganito yan. Araw ng linggo, Lucas, oh, Lucas 24.1, yan ay nangyari araw ng linggo. Lucas 24.13, si Nacleo sa punta doon sa Imaos. Nagpakita si, si Cristo araw ng linggo. Sabi ni Cristo sa kay Cleopas, anong ginagawa ninyo? Ano pinag-uusapan ninyo? Ang, ang tinukoy ni Cleopas, si Cristo, sabi ni, sabi ni Cleopas, Umaasa pa naman kami na siya magpapalaya. Next question. Sa o oh, yun. Kasi eh, sa nabasa mo, Jando, may computation ka ba na umabot ng tatlong gabi at tatlong araw? Yan Ma yung tanong ko kanina na hindi mo masagot-sagot. Uh, moderator, sasagot ako. Proceed, proceed, bro. Ang sabi ni Cleopas, pero ikatlong araw na ngayon mula ng pinatay siya, linggo nagpakita si Kristo. Ikatlong araw na ngayon, ay linggo, mula ng pinatay siya, edi eh birnes. Next question. Next question. May na mabasa, may ma-count ka ba na specific tatlong gabi at tatlong araw? Sa binigay mo na sagot? Yes, yes. Ayan na oh. ikatlong araw na ngayon. Linggo nangyari yan. Mula nang pinatay siya, si Kristo, eh, di bienis na pinatay. Question. Yes, sir. Sinabi mo kanina that one day is equivalent to One night and one day. Ngayon, ipakita mo transparent na aabot talaga ng three days and three nights if you count back from uh, Sunday morning to uh, Friday evening. Yan na nga, ang one day is equivalent to one day and one night, one morning and one evening. Eh, three days yan eh, di three morning and three evening yan. Oh next question. How sure you are? How Ayan sure you are, Mr. Jando? Next question. Ayan na nga oh Pero ikatlong araw na ngayon Linggo yan na linggo Ikatlong araw na ngayon Mula nang pinatay siya Atras ka lang tatlong araw Ano ba? Next question Okay Kahit hindi mo yan sagutin no Objection Sige. moderator Time stop, time stop, time stop Objection bro Anong objection bro? No bar? side comment Sinagot ko na nga moderator hmm. eh Ikatlong araw na ngayon Mula nang pinatay siya Nasagot ang tanong niya Okay, okay Um doon na tayo direkta sis Jenny Bhasa sa question. Okay sige. Ah, next um, question na lang. No side comment ulit. Proceed assistant. Uh, next question. Direkta. Palagi mong uh, gin, ginamix mo ang dalawang kautusan. May tanong ko sa, um, ang tanong ko sa iyo uh, Galatians 3:17 to 19 nang lumabas ang Israelites mula sa Hipto, may binigay na utos dahil It is an additional law. Ang tanong ko, ano ang otos na existing na at ano ang additional law na added dahil ito lang yung nawala, no? Okay, take note ha. Sa Galatians 3:19, basahin mo yun ito detailed by detailed. May added law. Bakit may added law? Binigay ito dahil may law na nasalansang Transgression So meaning to say That implies Merong law na nasalansang Pagkatapos Added ang isang law Dahil kung hindi mo alam yan i mo talaga Ang mga law Na mabasa mo Sa New Testament So magigay ka ngayon Kung ano ang law Na existing time, time, Na time, siyang time. dinagdagan Time, time, time So 7 okay. minutes time uh, dyan natatapos ang ating second stage ng debate mga kapatid. At uh, dako tayo sa final conclusion. Shoutout mo na sa halos uh, 500 plus ata na or higit pa yung ating live viewers sa Punto Por Punto sa YouTube channel. At meron ding halos 500 ata plus 10 sa kanilang page tiningnan ko. At kay Junry bro, shoutout sa'yo bro. Uh, sa iyong mga live viewers din Dito din sa Russia TV, shoutout sa inyo Dito na tayo mga kapatid sa ating final conclusion Mauna dito si Brother Jando uh, Bilang negative sa kanyang um, conclusion So, Bro Jando, Bro, ready ka na, Bro? Ready na Sige, Bro, uh, set ko muna yung ating time na 5 minutes Ayan So again mga kapatid, ang ating pinag-uusapan ngayon ay patungkol dito sa pag-observe ng Sabat ng mga Christian. Sabi ng affirmative si Sis Genevieve uh, ng Jerusalem Church of God uh, seventh day at uh, negative naman yung magpa-final conclusion ngayon. Brother John ng Catholic, your time start now bro. Ako'y lubusang natutuwa. Bakit? sa kabuuan ng debate na ko talaga na ang mga Kristiyano ay hindi obligado sumunod sa seventh day sabat o oh, dinapatunayan ko hindi ba Mateo 12:1 hanggang 2 talagang pinatunayan doon na ang mga apostol lumabag sa araw, sa kautusan sa araw ng sabat lumabag sila pero hindi kinilala ni Kristo na nagkasala sa madaling salita hindi kasalanan sa Christian ang hindi pagsunod sa 7-day Sabbath. Dahil hindi kasalanan sa Christian ang hindi pagsunod sa 7-day Sabbath, therefore, Christians are no longer observing the Sabbath but living in the observance of the Lord's Day. So yung tema ni Ma'am Genevieve na, o, na ang true Christian daw must observe, dapat saan na pinatunayan mo yan sa akin, mga apostol nag-observe. Kaso wala ka nabasa eh. Hinintay ko pa naman kung may gagamitin kang isang version ng Biblia. No? Pero hindi mo, wala kang ginamit, malamang hindi mo alam yun. Pero, ang Christians are not obliged to observe the seventh day Sabbath. Ang liwanag ng aking ano. Tapos yung yung ano yung yung pagbibilang, tingnan niyo ha. Si Cleopas, Lucas 24:1, uh, linggo yan eh. At simulan sa 1, linggo yan. Ituloy mo lang yung basa sa 13. Ating basahin sa 13 na ano sinasabi sa 13. Ganito sabi sa 13. Nang araw ding yon. O, ating simulan muna sa 1. Sabi sa uno, madaling araw ng linggo, pumunta ang mga babae sa libingan, dala ang mga pabangong inihanda nila. Anong araw yan? Madaling araw ng linggo. 13. ng araw ding yon, may dalawang tagasunod si Jesus na naglakad, papuntang Imaus. Ang layong ito ay mga labing isang kilometro ang layo mula sa Jerusalem. Pinag-uusapan ng dalawa ang pangyayaring naganap kamakailan lang. Habang nag-uusap sila at nagtatalo tungkol sa mga bagay na yon, lumapit sa kanila si Jesus at nakisabay sa paglalakad. Anong araw yan? Araw ng linggo yan nangyari. yon? hindi nila siya nakilala dahil tinago ito sa kanilang paningin. Uh, 17. Ano sabi ni 17? Tinanong sila ni Jesus, ano ang pinag-uusapan ninyo habang naglalakad kayo? Dumigis sandali ang dalawa na malungkot ang mga muka. Sumagot ang isa na ang pangalan ay Cleopas. Siguro sa lahat ng dumadayo sa Jerusalem, kayo lang ang hindi nakabalita tungkol sa mga nangyari roon kamakailan. Oh. Nagtanong si Jesus sa kanila, bakit? Ano ang mga nangyari? Anong araw yan nangyari pag-uusap na yan? Araw ng linggo. At sumagot sila, ang nangyari kay Jesus sa taga-Nazaret, isa siyang propetang makapangyarihan sa paningin ng Diyos at ng mga tao. At pinatunayan ito ng mga gawa at aral niya. Inakusahan siya ng mga pinuno namin at ng mga namamahalang pare upang mahatulang mamatay at ipinako siya sa cross. O so, ang pinag-uusapan nila, ang pagkapako ni Kristo sa cross. O kailan na nangyari? umasa pa naman kami na siya magpapalaya sa Israel mula sa kamay ng mga taga Roma. Pero ikatlong araw na ngayon, ano yung ano raw yun? Ikatlong araw na ngayon, anong araw ba yan? Araw ng linggo. Ikatlong araw na ngayon, mula nang pinatay siya, atras ka, linggo, sabado, di Bernes. Oh. Ikatlong araw na ngayon, dapat ang, ang third day, doon ka sa linggo. Kung ang third day ay linggo, ano ang second day? Saturday. E eh ano ang first day? E eh Friday. Plus one minute. O, oh, e eh Friday. So, si Kristo pinatay sa biyernes at muling nabuhay sa araw ng linggo. Three days and three nights yan. Maniniwala ako, Cleopas. I witness yan eh. Kayo, nag, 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 lang naman kayo ng hindi, hindi ano naman eh. oh So, naatis at least, ko sa buong, sa buong talakayan, na ang Christians uh, hindi obligadong mag-observe ng Seventh Day Sabbath. Katunayan, wala siyang nabasa isang Kristiyano inutusan mag-observe para sabi natin must. Kasi pag sinabi kasing must, mandatory. Mandatory. Must. Eh, Anong gagawin nilang mas? Wala namang, wala namang mandatory na mangiling ka ng seventh day so Ayan. So, napatunayan ko na ang mga Christians are not obliged to observe the seventh day Sabbath. Alam ko yan kasi dati ako seventh-day Adventist debater. Kaya mga talata na yan, kabisado ko na yan. Time, time. <laughs> okay, so dyan natatapos ang final conclusion ng ating negative. Dako naman tayo sa final conclusion din ng ating affirmative. Five minutes ito, Sister Genevieve ng uh, Jerusalem Church of God, seventh-day. Um, i-set mo na yung ano mo. <clears throat> And summary. Okay. Nakikita ko na. Nag nakita na. Sige, proceed okay. sister. Sige. ah uh, tato- itago ko lang muna ha. Okay. Sige. For the summary, um, okay. Tapos ka na kami nag-debate ng SDA. Dahil ang SDA, kahit na sabado sila, ay hindi pa rin sila tama dahil tatlong, dahil dalawang gabi at isang araw lang ang Kristo na pinaniwalaan ng isde katulad ng katolik. Dahil ang totoo ay namatay ng mids of the Week, Daniel 927, 30 AD at saka Wednesday at i-count mo yung Thursday, Friday at Saturday tatlong araw dahil ang pag-start ng counting ay yung nandoon na si Jesus Christ sa libingan dahil ang tatlong gabi at tatlong araw when Jesus is buried hindi yung nagbitay pa siya sa cross naghang pa siya sa cross so count back saturday to thursday dito lang mag-end sa thursday tatlong gabi at tatlong araw lang yan so for those hindi pa nakakaalam tingnan niyo ang ang debate namin ni eh. uh, Arnold Sagusay and Arnold Sagusay now is keeping silent because he know himself na false church sila dahil naniwala sila sa church ay Christ na dala ng katolik. Therefore, ang summary natin based on the presentation, the Sabbath which is the sign between God and Israelite is a sign between God and his people, the church of God dahil grafted ang believing Christian to the good olive tree. Ito na no, uh, ang ang mga Israelites kasi sila yung mga original na branches. Pag nakat sila dahil ang kulang lang nila ay ang hindi paniniwala kay Jesus Christ pero naniwala sila sa Sabbath keeping. Na failure lang sila sa pagpapaniwala sa faith dahil gusto nila nga sundin pa yung law of Moses na meat and drinks offerings yung mga halad-halad, yung new moon, yung yung festival sabat at yung annual sabat gusto nila yon. In fact, ito yung mga feast-keeper. Bakit alam namin ito? Dahil we are fighting against sa mga Jerusalem Church of God na feast-keeper led by Um, Rodolfo Cabias na nandyan sa Tacloban Liti. Ito ang dala nila, no? Dahil hindi sila niwala. At kayo din, hindi ninyo alam na ang nanawala ay ang Law of Moses concerning Jesus. Okay. So, so much for that. Um, okay. Ito, yung Acts 27 na sinabi ko na kanina na mali. Dahil mali ang question ni John do. Dahil, Nagpatungkol siya doon sa last, yung sa supper ba yung nagamit sila ng Unleavened bread. Pero kung titingnan natin ang bread dito hindi, this is not actually akong uh, formal worship. This is just a gathering right after nagsabat sila. Common meal nila, uh, which is the, their usual practice sa Israel na after sabat mag ano sila, maggathering sila to talk something about. So ito ang nangyari kay apostle Paul sa gabi ito no? Until midnight ang ginawa ni Apostle Paul. So in the again in the Old Testament, the Sabbath is only for Israelites. Wala man tayong makita na Christian doon dahil lumabas si Kristo sa New Testament na. But in the New Testament, both Jews and Gentiles because believing Gentiles are grafted to the good olive tree. Sabbath keeper ang Israel, kayo hindi Sabbath keeper. Kahit sinabi ninyo na universal church kayo, pero conflict pa rin ang inyong standing niyo Uh, this one is the commandments of God and the testimony of Jesus Christ, which is in line to that law and testimony spoken of in Isaiah 8.20, na kung maniwala doon sa spirit ay walang light, pero kung maniwala dito sa law and testimony of Jesus, of God, ito ang mangyari na merong light. Ito ang mga uh, Hebrew word na uh, Uh, I, I question to Jando kanina. Okay, so topic of debate. Natin the topic itself implies that the 70 in the Sabbath day is the Sabbath day kept in the Old Testament and the Less Sabbath Jesus is obedient to his Father, keeping the same Sabbath because his Father kept during the creation week. The Sabbath that ended is the annual Sabbath. na hindi niyo alam. Um, so you have to focus on that. The Sabbath kept by apostle is there is no other weekly Sabbath except. ah uh, the seventh day Sabbath, historically historically historically, not biblically, the first day observance of rest is a counterfeit Sabbath, not only on the Roman Empire or European Union, but on the Egyptian and Babylonian Empire. While Roman Catholic Church is upholding the first day of the week as Sabbath or rest day, but behind it, they are not resting in their so-called Sabbath day. Okay? So, uh, ano pa? Um, okay. The Roman Empire is the fourth beast. Okay, 1948, when the Israelites returned to their homeland, the Israel still keeping the Seventh-day Sabbath. And now, European Union is marching, gradually implementing their Universal Sabbath dahil their wounded head has been healed. Na-stop sila. Okay, thank you. Okay, so dyan natatapos ang debate natin between Jerusalem Church of God Seventh-day mga kapatid uh, versus Roman Catholic Church sa topic natin ngayon patungkol dito sa um, sabat na na, na um, the true Christian must observe the seventh day sabat so before natin i-end yung ating live dito sa Russia TV gusto ko muna silang bigyan ng time magpasalamat sa manonood sa lahat ng um, makakapanood na pa nito uh, kasi for sure ma-upload ito sa mga YouTube or ano pa man yan. So nayan ko si Sister uh, Genevieve, Sister uh, pasala. Okay. So malaking pasasalamat namin no sa pagkakataon na binigay always ni Sir Russia being again always a fair moderator unlike with the moderation of Jan do before na very biased. So ngayon <laughs> I okay. I salute. I salute to you uh, Sir Rasha, Kahit nakatolik ka, but you stand as a fair moderator so maraming salamat. At kay Sir Jando naman, uh, I will declare hindi pa tayo tapos because we are challenging you dahil hindi enough this is not the topic that we are going to discuss. But another topic because hindi enough ang Maraming pasikot-sikot detalye about three days and 3 nights that only Jerusalem Church of God can explain it very explicit and very clear explanation. So okay. we will challenge you on that. And uh since Samarin ay pagpasalamat na ito, mm -hmm. pagpasalamat pagpasal na ito no. So to all the viewers out there, buksan ninyo ang inyong mga mata because you are deceived by the fourth beast. Take note kung na, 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 nalaman na ninyo ngayon, pero patuloy pa rin kayong hindi maniwala, you will be like the, the Pharaoh of Egypt. That God will put you into strong delusion to continue believing a lie. That is if your heart is okay. still have that pride in your heart. So the great awakening is now before the coming of okay. God. The, before the coming of Jesus. So thank you, thank you, thank you. Okay. Ayan uh, yan si Sister Genevieve no. Ah, uh, pasalamat din Brother uh, John Do, bro. Pasalamat, bro. Uh, okay, thank you sa kay Ma'am Genevieve kaya hinahamon niya ako ng next na topic. Sige, tatanggapin ko. Patunayan mo sa susunod na si Kristo namatay sa araw ng Miyerkules, totoo ako. Yan na. Pero schedule pa natin yan kay Bader kung kailan mangyayari yan. At ako ay eh, nagpapasalamat sa lahat ng mga nanonood ngayon sa YouTube natin. 529 ang nasa YouTube live viewers at 443 naman sa Facebook. Maraming salamat sa inyong pagsunod sa aming programa. At doon sa sinasabi ni Ma'am Genevieve, tinatanggap natin yung mga hamon mo, mga future hamon mo sa akin, tatanggapin ko lahat yan. Para sana naman pang uh, next time, pangako mo naman na huwag kang sa iba kung ayaw mong itanong yan iyo sa rebuttal stand. Okay, maraming salamat, Brother Russia! Okay, at uh, maraming salamat din sa lahat ng nan nanood, syempre, uh, dyan sa Punto Punto. Alam ko, marami talaga kayong viewers dito din sa amin sa Russia TV YouTube channel namin. Maraming salamat. At lahat din, gusto ko din pasalamatan yung ating buhay na buhay na 33 participant dito sa Zoom, mga kapatid. Maraming salamat sa inyong lahat um, at um, uh, gusto ko din magpasalamat sa mga sponsor at uh, yung ating sumusuporta dito sa Russia TV mga kapatid. Kung gusto nyo sumali sa mga sa ganitong gawain, pwede din mag-PM sa akin or maghamon man sa ating mga debatista dito. Nandito si Brother Jando ng Punto Purpunto mga kapatid at um, dito din si Sis Genevieve ng Jerusalem church of god as seventh day at um uh please subscribe yung ating youtube channel no yung Russia TV mga kapatid. gusto ko din pasalamatan yung puto puto punto na lagi-lagi akong naimbitahan dito alam ko isa kayo sa malaking platform mga kapatid so nagpapasalamat din ako lagi sa tiwala ng dalawang debatista na ito so maraming salamat this is admin Russia ng Russia TV and we're out His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.